Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Inakala kong wala nang masyadong aswang sa panahon ngayon. Dahil sa marami ng populasyon at marami na ang nakakaalam sa mga pangontra ng mga ito. Marami pa rin pala sila. Ang iba nga ay sobrang agresibo pa rin at halos hindi takot sa tao. Nito lang nakaraang buwan, nagbakasyon kami sa lugar ng aking asawa dahil matagal nang hindi namin nadalaw ang kanyang ina na matanda na at nahihirapan ng maglakad. Bumiyahe kami ng 7 oras at balak ng aking asawa na 1 linggo hanggang 10 araw kami na mamalagi roon. Dahil matagal kaming hindi nakabisita buhat nga ng maraming nangyaring lockdown. At sobrang istrikto at higpit ng lahat ng mga sakayan at borders. Idagdag pa ang sobrang taas ng pamasahe na halos 3 doble na noong nakaraang bakasyon naming magpamilya. Sa parting norte iyon ng Negros, bumiyahe kami sakay ng bus. Kasama ang 5 taong gulang na anak at ang isa ay 5 buwan pa lamang. Unang linggo ng Hulyo taong kasalukuyan. Ang palayaw ko pala ay Panyang. Pang-5 ako sa 11 na magkakapatid. Pamilyado na kaming lahat at wala na ring mga magulang. Kaya biyanan ko na lang na matanda na rin ang aming sinusuportahan na mag-asawa. 2 lang rin ang aming anak. Isa akong may bahay at ang asawa ko ay isang mananahe. Pagdating namin ay sobrang nasorpresa ang mga ito dahil hindi inasahan ang aming pagdating. Mangyak-ngyak pa si biyanan na nag-uulyanin na rin. Minsan tinatanong pa kung ano ang aming pangalan at kung saan daw ba kami galing. Nakita daw man namin si Bani, ang anak niya. Napatawan na lang kami minsan. Ngunit nakakalungkot rin dahil hirap na siya kahit sa pag-iisip. Nako, mabuti na lang at nakadalaw kayo. Ang tagal niyo rin hindi nakapunta rito Kaya tuloy, ngayon ako lang ang nakakasama sa asawa ko sa sakahan. Masayang wika ng aking hipag na si Ate Beth. Kakarating lang nila Kuya Andoy galing sa sakahan. Unang pagkakataong napasama siya sa kanyang asawa dahil palagi siyang nakabantay sa ulyaning ina. Naghahanda na kami noon ng hapunan at ang aking asawa at si Kuya Andoy ay nagkakape. Ang hirap kaya ng buhay noong palaging may lockdown, ate. Halos wala nang nagpapatahi sa akin at halos mabaon na kami sa utang sa mga tindahan namin sa paligid. Saad ng aking asawang si Bani. Nako, oo nga Grabing kahirapan ang dulot ng pandemic na ito sa atin. Sabat naman ang asawa ni Ate Beth. Wala silang anak na mag-asawa dahil may diferensya sa matris si ate. Kaya tanging ang aking biyanan na lang ang kanilang sinusuportaan at inaalagaan. Pagsasaka ang tanging trabaho ni Kuya Andoy at si Ate Beth ay nasa bahay lang para alagaan ang ina. Kahit wala silang mga anak at sa loob ng 2 dekada mahigit na pagsasama ay hindi naging issue iyon. Mahal nila ang isa't isa at kahit sa kanilang edad ay kita pa rin ang lambingan ng mga ito sa isa't isa. Masaya kaming nagkwentuhan nang biglang umiyak ang aking anak na 5 taong buwan na mahimbing na natutulog sa duyan. Maging ang panganay ay nagising na rin dahil sa lakas ng iyak nito. Takbuhan kaming mag-asawa sa loob para kunin ito nang may biglang lumipad palayo na parang malaking ibon. Nagkatinginan kaming mag-asawa habang papunta sa kusina. Narinig ko ang aking hipag na nagsalita mula sa kusina. Ay, nagpadala na naman ng spicy Lola Bear ba? Wika nito. Nagkatinginan kami ng aking asawa.
Nako, buhay pa ba yang si Lola Berba, ate? Kay tanda na nun nung binata pa lang ako. Nagtatakang tanong ng aking asawa sa kanyang kapatid. Nako, wag ka. Ang lakas pa ng matandang iyon. Sagot ng aking hipag. Ikwento nga ng mga ito na si Lola Berba noong kabataan pa lang nila ay sobrang tanyag na aswang nasa kanilang lugar. Minsan na rin daw itong nataga ng itak. Hindi alam ng lahat kung saan natamaan. Pero hindi ito napuruhan at sinasabing laway lamang ng mga ito ang nagsilbing gamot sa tuwing sila ay nasusugatan. Hindi na rin bumalik pa ang malaking ipon, ngunit kakatapos pa lang naming maglatag ng banig ay narinig na naman namin mula sa bubong ang huni nito. Akala lang pala naming hindi na bumalik. Baka nga hindi rin ito umalis at naghintay lang ng katahimikan dahil maingay kami sa loob ng bahay. Nabahala kaagad ako para sa maliit naming anak. Paniguradong ito ang naaamoy ng aswang, kaya ayaw kaming tantanan. Ilang sandali pa ay hindi lang huni ng tiktik ang aming naririnig. May tila mahinang hilik ng baboy na hindi namin mawari kung saan nanggaling. Minsan, halos nasa gilid lang ng kwarto namin. Minsan parang galing sa malayong sulok ng bakuran. Narinig ko ang Kuya Andoy na nagmura sa kabilang kwarto. Ang asawa ko naman ay kalmado lang. Sinabi sa akin ng aking asawa na huwag akong mag-alala. Wala raw magawa ang aswang. Talagang nababanguhan lang ito sa aming anak, kaya napasugod. Takot rin naman daw itong mamiktima ng taga-kanilang baryo. Dahil paniguradong ito lang kaagad ang pagbibintangan. Dahil ito lang ang kilalang napakabangis na aswang na kahit sa katanghaliang tapat noon ay nanghahabol ng mga kabataan. O di naman kaya ay nakatuwad sa daan habang nanlilisik ang mga mata. Bigla ring nagsalita ang aking biyanan kahit sobrang tanda na mula sa kanyang kwarto. Nako, Maring Berba, huwag ang apo ko. Sambit nito. Ngunit patuloy lang ang nilalang na paikot-ikot ang bahay. Nako, kumare tayo. Pero pinapatos mo naman ako. Apo ko ang mga to, Maring Berba. Tila naiinis na sigaw ng biyanan. Parang gusto ko lang ding matawa sa kabila ng banta ng aswang. Sa buhay naming nasa loob, hindi na rin lang kami kumibuo nagsalita pa. Hindi nga lang kami nakatulog, kakabantay sa nilalang. Halos maghahating gabi na ay hindi pa rin kami nito tinatantanan. Idagdag pa ang ingay ng mga aso sa buong paligid, na tuwing magugulat ang bata ay iyak na ito ng iyak at ang hirap patahanin. At kapag naman lumalakas ang iyak ng bata ay mas lalong naging malakas ang huni ng tiktik. Ang parang baboy ng kung minsan ay tila nasa tapat ng aming bintana at kung minsan naman ay nasa malayo. Hindi ko tuloy mapigilan ang aking mga balahibong magsitayuan, lalo na sa batok. Maraming beses na kaming naaswang na magkapatid noong aming kabataan. Pero ni minsan ay hindi ko maranasang mag-alala. Iba na pala talaga kapag nanay na. Ang alalahanin ay nasa anak na lahat. Kinabukasan, dahil sa pagod ay tinanghali ako ng gising. Pero ang asawa ko sanay na talaga na magising ng maaga. Namataan daw ang matandang si Berba sa bakuran ng bahay. Halos isang dangkal na lang ang hakbang nito, bit-bit ang kanyang baton. Nang tanungin daw ito kung bakit kay agang nangangapit bahay ay sumagot lang daw na naligaw ng daan dahil nag-uulyanin. Biniro pa raw ito ng aking asawa na baka hindi lang napansin ang oras at masyadong nalibang sa pagbabantay ng gustong bibiktimahin. Hindi ito umimik.
Siguro ay nagkunwaring hindi narinig ang huling sinabi ni Bane. Paika-ika raw itong umalis na parang nakakaawa. Hinayaan na lamang ito ng aking asawa at sinundan na lamang ito ng tingin. Ngunit lumingon lang siya saglit sa ibang direksyon. Pagtingin niya pabalik sa matanda ay wala na ito. Napailing na lamang si Bane. Iba talaga si Lola Berba. Harap-harapan kong ipakita ang kakaibang taglay na katauhan. Sumama ang aking asawa kay Kuya Andoy sa bukirin. Aliw na aliw kami ng Ate Beth sa pag-uusap habang nagpapatulog ako sa aming 5 buwang sanggol. Hindi ko napansin na lumabas pala ng bukuran ang panganay kong anak. Bit-bit nito ang kanyang manika dahil hahanapin daw niya ang kanyang kalaro. Na siya namang hindi niya mahanap dahil nasa bakasyon kami. Nakalabas na ito ng bukuran ang hindi namin napansin. Laking gulat ko nang marinig ang bata na umiiyak na tila ba may kinakatakutan. Si Ate Beth ang unang nakatakbo palabas dahil sa kanlong ko ang aking sanggol. Paglabas ko ay patakbo na si Ate Beth para yakapin ito. May matandang babae na nasa harapan nito na nakangisi. Halatang sobrang tanda na nito. At nakilala ko lang ito nang sambitin ni Ate Beth ang kanyang pangalan. Ano ba Lola Berba? Kanina lang umaga nandito ka. Ngayon nandito ka na naman. Iba talaga pa kay mo ano? Tanong ng ate rito. Mukha naman itong normal lang na matanda. Higit 100 na yata ang edad dahil sobrang kulubot na ng balat. At para itong kambing na nguya na nguya. Ang sagot niya kay ate ay naligaw na naman daw siya. Tila nairita naman ang ate dahil ilang beses ba daw itong maligaw sa bahay. Umalis ka na Lola Berba. Hindi na tama ito. Kita mo ang bata. Takot na takot sa iyo. Ano bang ginawa mo? Tanong ng ate. Sinaway ko sa ate dahil sobrang nakakaawa tignan ang matanda. Baka nga naligaw lang ito. Ngunit ang sabi ng ate ay malayo pa raw ang bahay nito. Kaya imposible na naligaw. Talagang sinadya nitong lakarin dahil may ibang plano. Inutusan pang muli ni ate ang matanda na umalis dahil nagmistula itong bingi. At hindi narinig kunwari ang sinabi ng ate. Kalaunan ay kumaway ito sa aking anak at ngumiti para magpaalam. Nagkubli naman ang aking anak na tila ayaw nitong makita ang mukha ng matanda. Hanggang sa tuluyan na rin itong umalis. Tahimik na kaming pumasok sa loob ng bahay. Palubog na rin ang araw kaya pauwi na ang Kuya Andoy at ang aking asawa. Napansin ko ang aking panganay na tila ba kakaiba ang kilos. Lagi itong nakasilip sa butas ng dingding sa likod ng bahay. Kaya pati ako tuloy ay napapraning. Hanggang sa bigla na lang itong nangatog. Halatang giniginaw ito kaya kinuha ni Ate Beth para ikapin. Bisit na matandang iyon. Talagang iba talaga ang pakay nun. Galit na sambit ng ate. Ang aking anak ay panay sambit na may mumu daw. Hindi ko rin alam kung saan niya nakuha ang salitang mumu. Dahil kahit minsan hindi namin ito ginawang takutin o kaya'y pakitaan ng mga nakakatakot na imahe. Nanindig tuloy ang aking mga balahibo tuwing nakatingin ang aking anak sa butas. Para talaga itong may nakikitang kakaiba, batay sa reaksyon ng kanyang itsura. Nang dumating ang aking asawa ay kaagad na kinuha nito ang anak, na pinilit isiksik ang muka sa liig ng tiyahin. Anong nangyari? Nagtatakang tanong nito. Kaagad na naikwento ng ate ang nangyari. Dahil sa panggigigil ay hindi namin napigilan ng aking asawa. Sinukod nito ang pamilya ng matanda. Kaya napasunod dito si Kuya Andoy.
Pagdating sa bakuran ng bahay ng mga ito ay kaagad na tinawag ni Bani ang matanda. Lumabas ang anak nito na siyang kumupkop sa nasabing matanda. Maging ang mga apo nitong mga dalaga at binata ay nagulat rin habang nakasilip sa bintana. Bantayan niyo yung nanay niyo ha, kung ayaw niyong papahamak at manghamak. Alam niyo naman kung ano ang nanay niyo, pero hinayaan niyo lang na maging palaboy. Reklamo ng aking asawa sa ginang. Hindi ito umimik, ngunit masama ang titig sa aking asawa. Kahit hindi literal na sinabi ng aking asawa ay naiintindihan na nito kung ano ang ibig sabihin at nais na maipahiwatig ni Bani. Pasensya na Manoy, hindi ko naman pwede itali iyan, mas lalong magwala iyan. Tanging sagot nito. Hindi, ano pala ang dapat gawin? Kami ang mag-adjust. Galit na tanong ng aking asawa. Bakit ka nagagalit? Inaano ka ni nanay? Nakagat ka ba niya? Hindi naman siguro. Karapatan ng nanay ang mag-ikot dahil ensayo niya iyon. Ngayon kung ayaw niyong makita siya, pumikit kayo. Mataray na wika ng anak nito. Napailing si Bani sa pagiging pilosopa ng ginang. Hindi rin naman niya lantarang masabi na aswang ito. Dahil bukod sila ang sumugod, wala ring maipakitang ebidensya na aswang na ito. Walang magawa si Bani. Wala rin naman siyang pwedeng pruweba para akusahan ito ng kung ano. Kaya baka mabaliktad pa siya at siya ang ireklamo. Umuwi na lamang ito, nadatnan pa rin ang anak na takot pa rin at nakayakap sa kanyang tita Beth. Nagdesisyon na lamang kami na umuwi dahil hindi ligtas ang aming mga anak at tila natipuhan talaga ng aswang. Dumating pa sa punto na umiiyak na ang mga ito ng sabay hanggang sa may narinig na naman kaming bisita. Binalikan na naman kami ng tiktik at paniguradong kasama pa rin nito ang aswang na siyang nagmamay-ari nito. At walang iba kundi si Lola Berba, ang mabangis na aswang sa kanilang lugar. Mas lalong lumakas ang iyak ng sanggol na tila ba nasasaktan. Kaya nagalit na ng gusto ang aking asawa. Lumabas ito bit-bit ang itak. Wala itong takot na nag-amok sa nilalang na alam niyang nasa paligid lang. Hindi rin nakatayo si Kuya Andoy at lumabas na rin para samahan si Bani. Mas lalong lumakas ang huni ng tiktik na tila ba tinutudyo nito ang aking asawa. Magtutuos tayong aswang ka. Humarap ka ng patas. Huwag kang magtago. Duwag. Sigaw pa nito. Ngunit walang anumang nilalang ang lumitaw sa kanyang harapan. Patuloy lang ang huni ng mabangis na tiktik. Nakita ni Bani ang isang sirang gulong ng bisikleta sa gilid ng bahay. Alam niyang takot ang mga aswang sa amoy nito. Kaya sa likod na parte ng bakuran na may kalayuan sa bahay, doon niya sinindihan ang gulong. At napakalakas ang pag-apoy nito dahil sa mga tuyong dahon na isinama niya sa pagsindi. Lumika iyon ng liwanag at kita nila ang nilalang na mabilis na tumakbo palayo ng bakuran. Mabilis iyong hinabol ni Bani. Ngunit nang malapit na niya itong maabutan ay bigla ring nawala sa kanyang harapan. Imahe ng babae iyon at sigurado siya na ang matanda ngayon. Si Kuya Andoy ay nagtaka sa kung sino ang hinahabol ni Bani dahil wala naman siyang nakikita. Nakasunod lang siya kay Bani habang tumatakbo ito. Ngunit hindi pala nito alam kung ano ang hinahabol ng aking asawa. Hindi na ito nakita ni Bani, kaya bumalik na lamang sila ng bakuran. Wala na ang tiktik at aswang. Bigla ring natigil ang paggiyak ng sanggol. Sa wakas ay naging mahimbing na ang tulog nito. Maging ng 5 taong gulang na aking panganay. Nagtaka ako kung bakit bigla na lang may ganoong kabangis na aswang sa lugar
Gayong ilang beses na kaming pabalik-balik noong hindi pa nagkaroon ng COVID para magbakasyon. Tahimik naman ito. Iyon pala ay kakabalik lang din ito sa lugar at magdidekada nang nakatira doon sa kanyang anak na lalaki na nakatira sa ibang bayan. Maaga kaming gumayak para umuwi na lang. Ang sana ay 1 linggo naming bakasyon ay naging 3 araw na lang. Nag-alala masyado si Bunny sa pagiging agresibo ng matandang kabunan. Kami na lang ang umiwas para sa aming mga anak. Alam ni Bunny na hindi natitigil ang aswang. Dahil simula nang dumating kami, ay araw-gabi na namin itong naging bisita. Gusto man naming magkasama ng matagal ang aking biyanan. Kailangan pa rin naming isalang-alang ang kapakanan ng aming mga anak. Lalo na at mga bata pa lang ito, ni hindi nga makapagsilta kapag gutom o kung ano man ang dinaramdam nito. Nang nasa bahay na kami, nabalitaan na lang din namin na wala nang tiktik at kung ano pang nilalang ang gumagambala sa gabi. Doon mas napagtanto namin na ang mga bata talaga ang punteriya ng aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Uli po, ako po si Panyang. Ingat palagi, mga iniiwan. Alright. Magandang araw po, Sir Casper. At pati na rin sa lahat ng nakikinig. Ako po pala si Jason. At gusto ko lamang ibahagi itong karanasan ko nang minsan ako magtrabaho bilang bantay sa isang lumang bahay. Nangyari po iyon noong kakagraduate ko pa lamang ng high school. 16 na taong gulang ako noon at nangangailangan ng mapagkakakitaan. Malapit na kasi ang panahon ng pag-enroll sa kolehiyo. At kung hindi ako makakaipon ng pera pampaaral sa sarili, ay hindi ako makakapasok. Gusto ko kasi sanang maging guro at maiahon ang aking pamilya sa kahirapan. May 5 pa akong kapatid kaya hindi na ako kayang pag-aralin ng mga magulang ko, na kahit pang ulam lang sa araw-araw ay nahihirapan pang kitain. Magsasaka ang tatay ko at lagi niya akong sinasama sa trabahong bukid, kaya batak ako sa trabaho. Si nanay naman, labandera. Laking pasalamat ko nga na tinulungan nila akong makatapos ng high school. Kaya napagdesisyonan kong ako na ang magtusto sa sarili kong pag-aaral sa kolehiyo. Marami akong inaplayan. Waiter sa kainan, baggage boy, delivery boy. Pero dahil minor de edad ako at 16 pa lang ang edad, hindi nila ako tinatanggap. Hanggang sa isang hapon ay ipinakilala ako ni tatay sa isang lalaking naghahanap ng makakasamang magbantay sa isang bahay sa isang liblib na lugar malapit sa amin. Sabi niya, ilang araw na rin siyang naghahanap ng makakasama. Pero halos lahat ng nakakausap niya para magtrabaho ay tumatanggi. Pwede po ako? Sabi ko. Tinitigan niya ako, parang sinusukat. Medyo malaki rin naman ang pangangatawan ko. Pwede nga akong mapagkamalang nag-gym. Dahil sa malabatong mga braso at dibdib na bunga rin ng pagtatrabaho sa bukid. Malaki ako para sa edad kong 16. Ilang taon ka na, Totoy? Medyo matagal bago ako sumagot. Kung sasabihin ko ang totoo, baka hindi niya ako tanggapin sa trabaho. Nagsinungaling ako. 18 na po, sabi ko. Tumango-tango ang lalaki.
Ipinaliwanag niya sa akin ang gagawin. Magbabantay ng bahay sa loob ng 1 buwan. Maglilinis araw-araw. Magkukumpuni ng mga dapat ayusin. Tapos ay, iyon na yon. Ganun lang kadali. Mataas din ang sahod na alok niya para sa napakasimpleng trabaho. Kaya umuuna agad ako. Kinamayan niya ako. At saka kinamayan niya rin si tatay. Bukas, susunduin kita sa inyo, sabi niya bago umalis. Maaga akong nag-impake ng gabi na yon. Halos hindi rin ako nakatulog buong gabi. Kakaisip kung ano bang aabutan kong trabaho sa bahay na babantayan namin. Siyempre, unang beses kong malalayo kila nanay at tatay ng matagal. Dumating si Manong Arnel alas 8 ng umaga. Nakatricycle at sa itas nito ay 2 sako ng semento. Ikinarga ko ang dalang bag at sumakay na. Medyo mahabang naging biyahe. Inabot kami ng 1 oras o lampas pa. Malubak ang daan. Bawat metro ay tila ba may mga nakausling bato na pinapatalon ang tricycle namin kapag nadaan. Makapal ang mga puno sa magkabilang bahagi ng daan. Halos walang bahay na makikita. Parang ghost town sa gitna ng gubat. Alas 9:30 kami nakarating sa gate ng bahay. Nakakapagod ang biyahe kahit nakasakay lang ako sa loob. Pinagtulungan namin ni Manong Arnel ang 2 sako ng semento. Ipinasok sa bodega katabi ng bahay. Pagkatapos ay pumasok na kami. Malaki ang bahay, para mga lumang bahay na matatagpuan lamang noong panahon ng mga Espanyol. 2 palapag na gawa sa kahoy. Halatang alagang-alaga ang bawat sulok at kanto. Sa sobrang linis ay hindi mo mahahanapan ng kalumaan ang mga kahoy na bumubuo sa bahay. Itinuro sa akin ni Mang Arnel ang kwarto na tutuluyan ko. Malaki ang kwarto. Mas malaki kaysa kwarto ko sa bahay. Inilagay ko sa mga kabinet ang dalang damit. Humiga sa malambot na kotso ng kama. Muntik pa nga akong makatulog sa sobrang komportable ng higaan. Parang parihabang ulap. Buti na lang at tinawag ako ni Mang Arnel mula sa kusina. Kakain na raw. Adobong manok ang ulam. Sumandok ako ng kanin at agad na nilantakan ang nakahain. Ilang minutong walang nagsasalita sa amin ni Manong Arnel. Tanging mga kalansing lang ng kutsara, tinidor at plato at ang pagnguyan ang maririnig. Parehas kaming gutom dahil sa biyahe. Nang matapos kaming kumain ay tsaka lang ako kinausap ni Manong Arnel. Hindi ka 18, bigla niyang sabi. Nabigla ko sa sinabi niya. Hindi ko alam na malalaman niya kaagad na nagsinungaling ako para lang matanggap sa trabaho. Naisip ko na baka pauwiin niya ako. Huwag kang mag-alala, Jason. Tatanggapin pa rin kita sa trabaho. Pero ayaw ko na sanang maulit pa ang pagsisinungaling mo. Mas mabuti nang may tiwala tayo sa isa't isa. Nakikita ko naman na kwalipikado ka. Halatang sanay ka sa mabibigat na trabaho. Ang mga tulad mo ang hinahanap ko. Swerte mo lang na wala akong nahanap. Kung hindi ay hindi talaga kita tatanggapin dito, sabi ni Manong. Pasensya na po, Manong. Kailangan ko lang talaga ng makukunan ng panggasto sa pag-aaral, sagot ko. O siya, sige. Iligpit mo na itong kinainan natin. Pagkatapos mong maghugas, sumunod ka sa bodega. May gagawin tayo. Sinunod ko ang sinabi niya. Dumaan ang mga araw at medyo
Nagkapalagayan naman kami ng loob ni Manong Arnel. Madalas na siyang magkwento. Minsan pa sinasamahan ko siyang uminom sa sala ng bahay habang nakikinig sa radyo na walang katapusan ang pagpapatugtog ng mga lumang love songs. Okay din ang trabaho. Halos araw-araw kaming naglilinis ni Manong kahit wala namang dumi o alikabok sa buong bahay. Sabi ni Manong ito raw ang utos ng mga may-ari. Bawat sulok o kanto, lahat ng kasangkapan sa bahay, mga upuan, bangko, mga lumang paso na mas matanda pa yata sa akin. Lahat yan, nililinis namin araw-araw. Makintab na ang saig na halos makita ko na ang sarili ko sa sobrang linis. Walang matatagpo ang gagamba sa kisame. O kahit singit ng upuan wala kang makikitang alikabok. Madalang naman daw umuwi ang may-ari. Kaya bakit pa kailangan maging sobrang linis ng bahay? Tanong ko sa aking sarili. Bawat linggo ay lumuluwas kami sa bayan para bumili ng mga pagkain at iba pang kakailanganin namin sa bahay. Yun lang ang pagkakataon ko para lumabas sa bahay. Ewan, kahit talampong trabaho ang pinasok ko ay pakiramdam ko, nakakulong ako sa bahay. Maghapong maglilinis ng bahay na wala namang dapat linisin pa. Wala man lang mapaglibangan. Ang tanging tao lang na nakakausap ko ay si Manong Arnel, na maayos lang atang kausap kapag lasing. Buti na lamang at mataas ang inaasahan kong bayad. Kaya kahit bagot na ako, ay nananatili pa rin ako. Sayang naman. Napansin ko na may mga kakaibang larawang nasa dingding ng bawat kwarto ng bahay. Isang magandang babae na nakangiti. Sabi ni Manong Arnel, siya raw ang orihinal na may-ari ng bahay at apo niya ang mga taong nagbabayad sa kanya para bantayan ang bahay. Naisip ko lang isang beses, bakit kailangang bantayan ang bahay? Sino ba ang banta ng bahay na kailangan pa ng 2 taong magbabantay at maglilinis dito araw-araw? Hindi ako makatsyempo na itanong ito kay Manong Arnel. Gusto kong malaman kung ano ba ang bahay na ito at anong mga sekreto ang tinatago nito. Kaya inabangan kong malasing si Manong Arnel. Mas madaldal kasi siya kapag lasing. Mas makwento. Sigurado malalaman ko lahat kapag nakikipag-inuman ako sa kanya. Hanggang sa isang gabi pagkatapos kumain ng hapunan. Pagkatapos ko magugas ng mga pinggan, ay naabutan ko si Manong Arnel sa sala ng bahay. Nakaupo habang walang humpay sa pagpapausok ng sigarilyong nasa bibig. May 2 upos na sa astre. Ang bilis niyang manigarilyo. Katabing astre ay isang bote ng beer na walang laman at isa pa na halos paubos na. Naupo ako sa bangko sa harap ni Manong Arnel. Iniabot niya sa akin ang isang bote ng beer. Binuksan ko ito at agad na tinungga. Gumuhit sa lalamunan ko ang napakalamig na beer. Itanong mo na ang itatanong mo sa akin. Sabi niya, sabay inom ng tirang beer na nasa bote. Kumuha ulit siya sa case na nasa tabi at saka binuksan ito. Alam niya na nagiging interesado na ako sa istorya ng bahay na binabantayan namin. Ano po yun, Manong? Maang-maangan ko. Huwag ka nang mahiya, Totoy. Lahat naman kayong nakasama ko dito gumagana ang kuryosidad habang dumadaan ang mga araw. Siyempre, kakaiba nga naman sa mga normal na trabaho ang ginagawa natin dito. Magbabantay lang, maglilinis, tapos ay kikita na ng malaking halaga pagdating ng katapusan ng buwan. Tulad mo, lahat ng mga nakasama kong nagbantay dito sa bahay na ito ay nagtanong din sa akin
kung sino nga ba ang may-ari ng bahay na ito. Pero gustong gusto kita, Totoy. Kaya nga in-extend kita. Tinitigan ko siya. Pwede niyo po bang ikwento kung bakit natin ginagawa ito, Manong? Tanong ko. Tinungga niya ang beer na hawak. Isang inuman lang at naubos ang laman ng beer. Pagkatapos ay inilapag niya ang bote sa mesa. Dumigay at saka humit-hit buga sa sigarilyo. Nakita mo naman siguro ang mga larawan na nakakalat sa bahay. Tumango ako. Yun ay si Apo Leonora. Miyembro siya ng samahan na tinatawag nilang Ikalawang Katipunan. Binubuo ng mga babaeng babaylan na naghahanap at pumapatay sa mga aswang na nasa probinsya natin. Halos 20 ang miyembro nila. At isa si Apo Leonora sa mga pinakamagaling na katipunera. Siya lagi ang natutuka sa mga delikadong lugar kung saan kailangan nilang atakihin ang mga kuta ng aswang na may lampas 10 bilang. Siyempre, kumpleto sila sa mga armas, asin, bawang, buntot page, at mga banal na sundang na ilang buwang binabad sa banal na tubig sa simbahan bago gamitin sa labanan. Lahat ng ito ay sinasabing epektibong panlaban sa mga aswang na gumagala noon at pumapatay ng mga tao noong panahon ng Espanyol. At isa sa mga kuta na sinasabi nilang pinamamahaya ng mga mababangis na aswang ay ang lumang bahay na ito. Napalunok ako sa narinig. Hindi ko inalis ang atensyon ko sa ikinikwento ni Manong Arnel. Gusto kong malaman ang lahat ng nangyari. Tinungga ko ulit ang beer. At nagpatuloy sa pagkwento si Manong. Ayon sa kwento, 15 silang katipunera ang sumugod sa lugar na ito. Dala ang mga armas at sulok, ay sumugod sila tanghali ng umaga. Na madalas na oras ng pagpapahinga ng mga aswang. At tama nga ang desisyon nilang sumugod ng tanghali. Naabutan nilang walang bantay sa labas nitong bahay. Tulog lahat sa loob. Agad nilang sinugod ang bahay at matagumpay naman nilang nagawa ang kanilang misyon. Halos lahat ng aswang na nakatira dito sa bahay ay nagawa nilang supilin at itaboy palayo. Parang katayan ang eksena sa loob nitong bahay. Nagkalat ang mga putol na katawan, kamay at pakpak ng aswang. Siyempre, may ilang nasugatan din sa mga miyembro ng Ikalawang Katipunan. Pero wala namang malubhang na pinsala. Pagkatapos ng engkwentrong iyon ay halos wala nang natirang aswang sa bayan na ito. Kung meron man, siguradong nagtatago ang mga ito sa takot na baka mahanap din sila ng Ikalawang Katipunan. Naisipan nilang sunugin itong bahay sana kasi may dala silang sulok. Pero iilan sa mga katipunera ay tumutol kasi sayang daw. At dahil nga si Apo Leonora ang naging susi sa tagumpay ng misyon, iginawad sa kanya ang bahay na ito. Simula noon, siya na ang naging may-ari ng bahay na ito. Ubus na ang beer na iniinom ko. Nakatingin ako kay Manong Arnel na para bang may sinabi siyang makapagbabago ng buhay ko. Siguro nga ay nakanganga ako sa pagkakataong iyon. Nang makita niya sigurong ubos na ang iniinom ko, ay nag-abot siya ng isa pa. Agad ko naman itong kinuha at walang pagdadalawang isip na tinungga. Kung ganoon po ang nangyari na naubos na lahat ng aswang sa bayan na ito, bakit po ba natin binabantayan ang bahay? Tanong ko kay Manong Arnel. Hindi pa tapos ang kwento. At ipangako mo sa akin na sa oras na marinig mo ang buong katotohanan, hindi ka basta na lang aalis at uuwi sa pamilya mo.
Ipangako mo na tatapusin natin ang trabaho nating bantayan ang bahay na ito. Sabi niya sa akin. Pangako po, sagot ko naman. Inubos niya ulit ang laman ng beer na iniinom bago nagpatuloy sa pagkukwento. Nang mawala ang banta ng mga aswang sa bayan natin, siyempre, natural lang na nabuwag ang samahan ng katipunan. Wala na silang kailangang patayin pa, kaya nagkanya-kanya na sila sa buhay. Dito lumagi si Apo Leonora, nag-asawa at nagkaroon ng 3 anak. Masaya ang buhay. Pero isang gabi ay nagulat sila nang biglang sumugod ang hindi inaasahang bisita. Isa sa mga aswang na nakaligtas noon ay bumalik upang bawiin itong bahay. Mag-isa siyang sumugod, pero hindi niya kaya si Apo Leonora. Nagawa niya itong itaboy palayo. Sugatan ng aswang na lumipad pa itaas. Pero bago ito makaalis ay nagbanta ito kay Apo Leonora na lagi itong babalik upang mabawi ang kung anumang pagmamay-ari nila. Yun na ang simula ng pagbabantay sa bahay. Tuwing huling linggo ng Mayo ay bumabalik ang aswang na iyon. Taon-taon na para bang walang kapaguran. Kahit na isang beses ay hindi man lang ito nagtatagumpay sa balak na pagbawi nitong bahay. Hanggang sa naipasa ang tungkulin sa anak ni Apo Leonora. Hanggang sa apo. At umabot na sa apo sa tuhod na kasalukuyang may-ari nitong bahay. Pero dahil hindi sila marunong pumatay o kahit tumaboy man lang ng aswang, inarkilan nila ang serbisyo ko para magbantay sa bahay. At simula noon, halos 10 taon na ang lumipas ay ako na ang naging bantay sa bahay na ito. Pakiramdam ko nga, ako na ang may-ari nito. Na kahit siguro isakripisyo ko ang buhay ay gagawin ko, magawa ko lang ang aking tungkulin. Sa susunod na linggo, susugod ulit ang aswang na iyon at dapat maging handa tayong dalawa. Mahabang kwento niya. Para akong sinabuyan ng malamig na tubig sa sinabi niya. Hindi ako makapaniwala. Siguro dapat hindi ko na lang inalam. Ilang minutong nanatili ang katahimikan sa aming dalawa. Walang gustong magsalita. Ako ang unang sumira sa katahimikang ito. Hindi po ako marunong makipaglaban sa aswang. Wala po akong karanasan doon, Manong. Tumawa siya. Huwag kang mag-alala, Tutoy. Ako naman ang kasama mo. Ako ang makikipaglaban sa aswang. Kailangan ko lang na makakasama dahil tumatanda na rin ako. At hindi na ako kasing galing noong unang taon akong nagbantay sa bahay na ito. Huwag kang mag-alala. Walang mangyayaring masama sa atin. Hindi ako nakatulog ng gabing iyon. Kahit medyo may tama ako ng alak ay paikot-ikot ako sa kama. Iniisip kong kung anong klaseng trabaho ang napasukan ko. Dumating ang gabi na pinakaayaw kong dumating. Bilog ang buwan. 6:00 pa lang ay nagsara na ng mga pinto at bintana si Manong Arnel. Pagkatapos naming maghapunan ay isinama niya ako sa bodega. Binuksan niya ang malaking lumang baol na siguro ay mas matanda pa sa lolo ko. Mula rito ay inilabas niya ang 2 buntot pagi na kasing haba ng mga pamingwit ko sa bahay. Inabot niya rin sa akin ang maliit na bote na naglalaman daw ng holy water. Ito ang magiging armas natin. Wala tayong banal na suntang pero may asin at bawang tayo. Wika niya sa akin. Ibinigay niya sa akin ang maliit na bag na naglalaman ng asin at isinabit ko sa leeg ko ang bawang na pangontra. Ayan, handa na tayo, sabi niya. Pumasok na kami, naghintay. Simula 8:00 hanggang sa magmamadaling araw ay nakaupo lang kami sa sopa. Naghihintay sa pagdating ng aswang.
Alas 3 narinig na namin ang malakas na pagaspas. Agad na tumayo si Manong Arnel. Ako ang unang lalabas. Susunod ka sa akin para alalayan ako sa laban. Wika niya at tumango ako. Paglabas ay agad na sinugod ni Manong Arnel ang pababang aswang. Nakakadiri ang itsura ng aswang. Sobrang kulubot at itim ang balat nito na para bang nasunog ito sa araw. Magulo ang mahabang buhok. Halos lumuwa ang kulay pulang mata na tila ba umiilaw sa dilim. Maugat na pakpak at mga kukong kayang yumakwak ng laman. Napako ako sa kinatatayuan sa sobrang takot. Pero sumugod na si Manong Arnel nun. Iwinasiwas ang mahabang buntot pagi. Pero mabilis ang aswang. Agad itong naiwasan at siya naman ang sumugod. Itinulak niya si Manong Arnel at para itong laruan na tumalsik sa mga kumpol ng puno. Doon na ako natauhan. Kailangan ni Manong Arnel ng tulong. Natatakot ako. Pero pareha kaming mamamatay kapag wala akong ginagawa. Kaya sumugod na rin ako. Nakatalikod ang aswang. Para bang ninanamnam ang pagkapanalo sa matagal ng kalaban. Inampas ko ang buntot ng pagi sa likod ng aswang. Sumirit ang natunaw na balat ng aswang. Sumigaw ito ng nakakabinging sigaw na muntik nang sumira sa tenga ko. Pagkarap ko sa aswang matapos magambala ng nakakabinging sigaw, ay nakita ko na pasugod na ang aswang. Sinampal ako nito sa mukha at naramdaman ko ang matalas na hapdi sa pisngi. Tumalsik ang dugo sa balikat ko. Napaatras ako. Pero hindi pa tapos ang aswang. Akma sanang sasaksakin niya na ako nang matatalas na kuko nang bigla kong narinig ang hagupit ng buntot pagi. Naputol na para bang sanga ang ulo ng aswang. Tumalsik muna ito sa ere bago bumagsak sa lupa kasabay ang katawan. Ilang sandali pa ay nakita kong parang unti-unting nagiging alikabok sa hangin ang katawan ng aswang. Naglalaho sa simoy ng hangin. Salamat po, Manong, sa pagligtas sa akin. Nagsinti ng yosi si Manong. Sabay kaming pumasok at sabay din na naggamot sa mga sugat na tinamo namin. Tapos na, sabi ni Manong. Ano po? Tapos na ang lahat. Sa dinabi namin ng taon ng pagbabantay ko ay nagawa ko ng mapatay ang aswang. At dahil iyon sa tulong mo, Jason, maraming salamat. Inilahad niya ang kamay. Kinamayan ko ito na parang isang tunay na lalaki. Matapos na ang 2 buwan ay natapos na rin ang trabaho ko. Sinobrahan ng may-ari ang bayad sa akin dahil daw nagawa naming patayin ang salot na aswang. Bonus na lang daw iyon. Umuwi ako at nag-enroll sa kolehiyo sa kursong education. Para sa pangarap. Wala na akong narinig pang balita tungkol kay Manong Arnel. Hindi ko na siya nakita kailanman. Wala na rin akong balak na dalawin ang bahay na iyon para lang pagbigyan ang sarili. Kung graduate ako sa kolehiyo sa pagpupursige, nag-working student ako. At sa awa naman ng Diyos ay napasa ko noon ng exam. Nakahanap ako ng trabaho, nag-asawa. Pero may tanong pa rin sa sarili ko na hindi ko masagot-sagot. Sino ba ang may karapatan sa dalawa o nasa tama? Ang Apo Leonora ba na pumatay sa mga aswang na naging salot na sa buong bayan dahil lang sa bilang nila? O ang aswang ba na pinatay namin na gusto lang namang mabawi ang ari-arian na dating pagmamay-ari nila? Sa inyong palagay, mga kaswang, sino sa kanila ang may karapatan sa bahay na iyon? Ang Apo Leonora ba o ang aswang?
Sana ay masagot ninyo at maliwanagan ako. Pero okay lang kung hindi. Siguro nga ay kalaunan ay malalaman ko rin ang sagot. Pero sa ngayon, ito lang muna ang kwento ko. Sana ay nagustuhan ninyo mga tagapakinig. At maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Jason ng Samar. Ang hilig nating mga Pinoy sa mga piyestahan, lalo na kapag may sayawan. Madalas talaga tayong mga binata ang mabilis na nagkayayaan. Kasi kapag piyesta, alam kaagad nating maraming dalagang magaganda tayong makilala. Natural lang din naman kasi binata tayo. Lalo na kapag walang sabit. Sarap ng buhay habang lamas-masok ng sayawan sa piyesta. Lahat ng magandang dilag ay pwedeng kasayaw mo. Hindi katulad ng kapag may nobya ka na. Lahat ng galaw mo sa sayawan, limitado. Atensyon mo dapat nasa kanya lagi. Ako nga pala si Tupay Sir Casper. Medyo may pagkatisoy din. At habulin ng mga babae noong kapanahunan ko pa. Pero syempre, napaglipasan na ng panahon. 53 na ngayon ang aking edad at ang kapanahunan ko, sobrang daming karanasan ko tungkol sa mga aswang na iyan. Minsan na akong nakipagbuno sa mga aswang. Minsan nang malagay sa alanganin ang buhay ko dahil sa mga nilalang. Kaya totoo sila. Totoo ang mga nilalang sa dilim. Kaya huwag tayong maging kampante dahil walang pagsisisi ang nauuna. Palagi yung nasa huli. Taong 1992, edad 23 ako noon. Talagang ganyang mga edad masasabi kong doon lumalabas yung interes natin sa mga babae. Sa mga jamming, bisyo, barkada at lahat. At sa edad kong ito, naranasan kong manligaw ng aswang na hindi sumagi sa aking isipan. Na posible palang makarelasyon ko ang ganoong klaseng nilalang. At gaya nga ng una kong sinabi, may pagkatisoy ako. Kaya lumalabas ang pagiging mayabang sa harap ng mga barkada. Lalo na at mga barkada ko ay hindi rin magpapatalbog. Kapag tatlo ang karelasyon ko ay dapat ganoon din ang kanila. Kaya bangang matatawag at napagtanto ko lang iyon ang nakilala ko na ang babaeng talagang nagbabago sa aking pananaw. At syempre, hindi aswang iyon. Dahil na-trauma na ako sa karanasan ko nang minsan akong nalinlang ng isang aswang sa piyestahan. Hindi ko na po ididetalya ang lugar dahil paniguradong buhay pa rin po iyon magpasa hanggang ngayon. Itago natin siya sa pangalang Mildred. Nakilala ko lang sa pistahan sa unang gabi ng sayawan sa aming baryo noon. Ang sabi niya ay taga-kabilang baryo lang daw siya. Sa gabing iyon ay talagang sa kanya nabaling ang aking atensyon. At dahil medyo matinik tayo sa babae, diskarte na kaagad. Akala ko kasi maka-score na ako. Ang hindi ko alam, ako yata ang naloko. Sikat na sikat sa panahong iyon ang musikong Only You ng Yazo. Kaya nang naitugtog iyon ay kaagad kong niyaya si Mildred na pumagit na sa sayawan dahil nais ko itong maisayaw. Napansin ko lang noong kayakap ko na ang dalaga. Yung amoy ng langis na naamoy ko sa ulo niya. Grabe, sobrang tapang. Para yung ilang buwan nang nakababad sa ulo niya. Ang ginawa ko ay habang nagsasalita ay nakabaling ako sa ibang direksyon. Tinanong ko siya kung pwede ba akong pumunta sa kanilang bahay para makaakyat ng ligaw. Ngunit, mabilis itong tumanggi. Ang sabi niya ay tumakas lang daw siya sa kanila at hindi alam ng kanyang mga magulang.
Sobrang istrikto raw ng mga ito. At sa edad na 16 ay bawal pa siyang tumanggap ng manliligaw. Edi magkikita lang tayo ng palihim. Suhestyon ko noon nang magpaliwanag siya. Kaagad naman itong pumayag. Ito ang nagbigay ng lugar na maaari naming maging tagpuan. Napakasukal ng daraanan at maging ang lugar na iyon. Ngunit sa pagiging interesado ko na mapasali siya sa listahan ng aking koleksyon, baliwala sa akin ang nasabing lugar. Maayos naman lagi ang aming pagkikita. Dalagang Pilipina ang galawan niya. Subalit ang subukan ko itong dalihin ay hindi ako makapaniwalang bibigay ito sa akin kaagad ng ganoon kadali. Ang minsang tikiman lang ay napapadalas, pero hindi ko ramdam ang pag-ibig sa relasyon naming iyon. Sigulaki lang kung tawagin sa kapanahunan natin ngayon. May dalawa pa rin kasi akong naging unang karelasyon. At tulad kay Mildred, no involved feelings. Wala akong commitment sa mga ito. Wala akong pinaasa at walang pinangakuan. Ang dalawa rin kasing nauna ko ng karelasyon. Sila naman ang nagpapakita ng motibo. Sinakyan ko lang. Kaya pagsakay ko, naging kabayo na hindi tumatakbo. Hindi, joke lang. Lalaki din naman kasi tayo, kaya nagpakalalaki na lang din ako. Sila rin ang gumagawa ng mobs. Siyempre, lalaki nga tayo at kahinaan natin yan. Alams na. Akala ko naman maitatago ko iyon ng matagal. Iyon pala ay aabot talaga ang pagkakataong magpang-abot sila. Unang nagkaharap ang una at pangalawang babaeng pinagsabay ko. Ayos lang, kasi kuyugan at sabunutan lang naman iyon. Ang delikado ay kung sa lalaki ang magkabistuhan na tinutuhog. Paniguradong patayan iyon. Pinagdesisyon ako ng dalawa kung sino ang pipiliin ko sa kanila. Wala din naman akong mapili. Dahil pareho naman silang hindi ko gusto. Kaya ang sabi ko kung sino ang maiwan, iyon na lang ang akin. Nagkatinginan silang dalawa. Matagal ang titigan na tila. Nagkakainan na sila ng kanilang kaluluwa. Tahimik lang ako habang naghihintay ng kanilang desisyon. Pakiramdam ko tuloy, nauto ko sila sa sinabi kong iyon. Kasi halata sa mukha ng dalawa na walang gustong bumigay. Hanggang sa magsalitaan na ang mga ito. Siyempre, hindi ako yon. Hindi kita isusuko, Tope. Alam mong mahal na mahal kita. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Wika ng aking unang nobya. Mas lalong ako naman, no? Ayoko. Sa tagal nang may nangyari sa atin lagi, hindi ako makakapayag na mawala ka sa akin. Sabat ng dalawa. Kayo, depende sa inyo. Ayos lang naman ako na dalawa kayo sa akin eh. Sa inyo lang kung anong gusto ninyong arrangement. Relax na relax ako habang sinasabi iyon. Sobrang taas ng tingin ko sa sarili ko noon eh. Inakala ko kasing angat na ako dahil marami ang babaeng nababaliw sa akin. Sige, ganito na lang. Unang linggo sa akin, ikalawang linggo sa kanya. Salitan kami. Wika ng isa. Hindi na rin umimik pa ang kaharap nito at mabilis na pumayag sa gusto ng isa. Pakiramdam ko ay napakaliit na suliranin lang pala. Mabilis na nagawa ng solusyon na hindi na ako nag-effort pa. Akala ko wala ng problema sa ganung ayos. At total naman ay malayo si Mildred. Kaya ayos lang, hindi niya malalaman. Hanggang sa nabuntis ko ang una kong naging nobya. At hindi rin nagtagal ay nabuntis na rin ang isa. Kaya wala akong choice kundi ang ibahay ang mga ito ng sabay. Noong una ay gulo pa sa pamilya. Tope, hindi ka namin pinalaki ng ganyan ng tatay mo.
Ni minsan ba nakita mo ang iyong ama na ganyan ang ginagawa? Dinobling ibaya ang babae. Magkaroon ka nga ng kaunting pagkaramdam, Tupi. Kasi hindi mo alam, nasasaktan ang mga iyan ng palihim. Wika ni ina. Maging ang mga magulang ng dalawang babae ay tutol sa aking ginawa. Kahiyan daw iyong matawag sa kanilang pamilya. Hindi man lang pumasok sa isipan ko iyan. Kasi hindi ko naman din pinalak na magkapamilya sa edad na 23. Doon yata ako nagkaproblema at kailangan kong kumayod ng todo. Kasi may dalawang bagong buhay na paparating na nakasalalay sa aking balikat. Kahit ganoon ako kabatugan ay naging sabik din naman akong makita ang aking mga anak. Dahil sa nangyari ay madalang na lang ako makabisita at makapunta sa tagpuan namin ni Mildred. Tupi, tapatin mo nga ako. Talaga bang wala kang asawa? Pamilya? Tanong ni Mildred sa akin. Wala nga, mahal. Marami lang pananim sa bukeri na kailangang pangangalagaan. Kung kaya madalang na lang akong makakabisita sa ating tagpuan. Kumbinsi ko rito. Akala ko naman ay naniwala na sa akin ang dalaga dahil tahimik na ito. Ang hindi ko pala alam ay may balak itong iba at iyon ay sundan ako ng hapong iyon. Naramdaman na rin yata nito ang kawalan ko ng gana sa kanya. Paano pa kasi ako matitira ng lakas na para sa kanya? Gayong ubos na ako sa dalawa pa lang. Kung dati ay nakukuha ko pang magpabango at pumorma. Sa pagkakataong iyon ay galing sa bukirin tapos diretso na sa kanya. Nagigelte rin kasi akong hindi siya mabibigyan ng panahon. Gayong alam kong mahal ako nito. Padilim na nang makarating ako sa bakuran ng bahay. Magkasunod na bumaba ang aking dalawang kinakasama. Hindi pa man ganoong malaki ang umbok ng kanilang tiyan. Ang isa ay mag-aanim na buwan, habang ang isa ay maglilimang buwan pa lang. Halos magkasabay pa rin. Sabay ang mga itong lumapit sa akin. Ang isa ang pumpuna sa aking pawis, habang ang isa ay may hawak ng santo para pamalit sa aking damit na basa at amoy pawis na rin. Halos sabay kaming nagulat nang bigla na lang bumulaga sa aming harapan ang bulto ni Mildred. Galit na galit itong nakatitig sa akin at sa dalawang babae na nasa aking harapan. Mildred, paano ka biglang nandyan? Ang naging tanong ko kaagad dahil sa gulat. Anong ibig sabihin nito, Tupi? Ipaliwanag mo. Galit na bulyaw nito. Sinong babaeng yan, Tupi? Bakit kilala ka niya? Tanong ng isa. Huwag mong sabihing dinadagdagan mo pa talaga kami, ha, Tupi? Galit na tanong rin ng isa. Kaya pala halos wala ka ng panahon sa akin. Kaya pala madalang mo na lang akong katagpuin. Ito pala ang rason. Tinanong pa kita ng ilang beses. Binibigyan kita ng pagkakataong umamin sa akin ng lahat. Pero pinili mo pa rin magsinungaling. Mahabang litanya ng dalagang si Mildred. Hindi ako nakaimik. Kasi sa paraan pa lang ng pagtitig niya, mababanaag na kaagad ang kakaibang galit nito. Ngayong alam mo nang dalawa kami ang nasa buhay ni Tupi, baka pwedeng lubayan mo na siya. Uwi ka ng 5 buntis na aking binabahay. Sino ka para utusan akong magdesisyon ng ganyan? Akala mo lang ba na madaling gawin ang bagay na iyan? Galit na bulyaw ni Mildred at nanlilisik ang mga mata. Napakislot pa ako sa gulat nang bigla na lamang itong napatingin sa akin. Naging parte rin ako ng buhay mo, Tupi, kaya mamili ka. Ako o ang dalawang iyan? Galit na tanong nito sa akin.
Huwag mo namang hilingin na ang bagay na iyan, Mildred. Alam mong hindi kita piliin sa ganitong kondisyon. Kailangan ako ng mga anak ko. Mahinang saad ko. Ngunit bigla yatang sumiglab at galit na galit ako nitong tinitigan. Halos tagos na iyon sa aking kaluluwa. Pasensya na talaga, Mildred. Mahinang sambit ko. Matapos akong humingi ng paumanhin ay bigla na lang itong nagibang anyo. Nagbabaga ang mga mata. Naglalaway habang nakausli ang mahaba at matalim na pangil. Biglang gumulo ang buhok nito at ang balat ay biglang kumulubot. Maging ang mga mahaba at matalim na kuko ay lumutang. Isang aswang si Mildred at hindi ko iyon inaasahan. Nangako na ako sa sarili ko na maging mabuting nilalang. Simula nung matagpuan kita, pinili kong ilayo ang sarili ko sa mga mapanlinlang na mga nilalang sa madilim kong mundo dahil akala ko totoo ang pag-ibig na inalay mo sa akin. Akala ko may taong totoong nagmamahal sa akin. Iyon pala ay lulukuhin lang ako. Litanya nito. Napailing lang ako habang inuutusan ng 2 buntis na pumasok na ng bahay. Ngunit napakabilis gumalaw ni Mildred. Hindi ko man lang ito naharangan ng nilundagan nito na parang palaka ang kinakasama kong 5 buwang buntis. At ang nakakapangilabot pa ay saktong pagtalo nito ay isinabay nitong ibaon ang kanyang mahabang kuko sa tiyan ng buntis. Naguhumayaw ito sa sakit at tila na estatwa ako sa gulat at takot. Huli na nang makahuma ako. Nakanganga na ang buntis, labas ang dila at nakadilat ang mga mata. Nangingitim na ito at ang fetus na nasa kanyang sinapupunan ay hawak na ni Mildred. Doon lamang ako nakahuma at mabilis na binunot ang itak na nakataklo sa aking tagiliran nang humarap na ito sa akin. Napatuwal pa ako dahil sa pandidiri ng lamunin nito ang fetus nang nakaharap sa akin. Sa galit ko ay hinampas ko ito ng itak ng paulit-ulit. Ngunit umahalakhak lang ito at napakahirap tamaan. Bigla pa itong naging itim na ibon. Biglang lumipad papasok ng bahay. Dumaan ito ng bintana at pinuntarya ang 6 na buwang buntis. Tinakbo ko ang pintuan ngunit nakakandado ito. Narinig ko na lang ang pagsisigaw ng babaeng ina sana ng magiging anak ko. Na kahit kinulang ako sa pagmamahal sa mga iyon, ay gusto ko pa ring maisalba mula sa kamay ng halimaw. Hindi lang dahil sa dinadala nito ang aking magiging anak, kundi maging kargo di konsyensya ko rin ang kahinatnan ng mga ito. Dahil kung hindi lang ako naging hangal at kung nag-isip lang sana ako ay hindi sana hahantong sa ganong sitwasyon. Biglang sumambulat sa aking harapan ang mukha ng halimaw na punong-puno ng dugo ang buong muka at harap. Masaya ka ba sa ginagawa mo, ha? Tupi, muli na namang binuhay ang natutulog na halimaw sa aking katawan. Kaya kung ano man ang mga nagawa ko ngayon, kasalanan mo. Bulyaw ng dalagang aswang sa akin. Nakakatakot ang kanyang itsura. Sobra. Mildred, tama na. Umuwi ka na. Pakiusap ko. Hindi pa ako tapos, Tupi. Nariyan ka ba? Nang sabahin iyon ni Mildred ay bigla akong naalarma. Agad kong tinaas ang itak. Kung patayan na rin lang, ay hindi ako papayag na mapatay ng isang aswang. Lalaban ako. At nang makita nito ang bitbit kong patalim, ay napaatras ito ng bahagya. Kaagad na lumabas at umikot-ikot pa sa bubungan. Hindi ko alam kung para saan yon. Hanggang sa naramdaman ko na lang tila biglang bumibigat ng paunti-unti ang talukap ng aking mga mata. Mabilis kong pinutol ang malaking lubid sa pintuan
Nang mabuksan ay kaagad ko ring tinarangka ulit. Donoble pa ang harang sa pintuan. Paikot-ikot pa rin ito sa bubungan ng bahay. Mabilis kong isinara at nilak rin ang bintana. Kung makatulog man ako dahil sa kapangyarihang itim na gamit niya, ay hindi rin niya ako magalaw. Pero hanggat kaya ko naman nalabanan, ay pinipilit kong nakabukas ang aking mga mata. Napagtanto kong maraming paraan pala ang aswang kong aatake. Kung hindi kaya nitong biktimahin ng gising, patutulugin kanila gamit ang itim na mahika. Sobrang bigat na talaga ang talukap ko noon, kaya nakiusap ako sa dalagang aswang. Tama na Mildred, parang awa mo na. Patawarin mo na ako. Hiling ko dito, ngunit patuloy lang ito. Hanggang sa hindi ko na talaga mapigilan pa ang sarili at tuluyan na akong nakatulog. Nagising ako na maraming nagtagulo sa bahay. May nakakita sa aswang na gustong gibain ang bubong, kaya nagtawag na mga rumorondang tanod. At unang nadatna nito, ang wala ng buhay na buntis na isa sa aking kinakasama. Ginigising nila ako subalit hindi pa ako kaagad nagising kung hindi ako sinabuyan ng asin. Sumpa raw iyon sa mahikang ibinalot sa akin. Pero wala na ang aswang, nakatakas. Hindi ko ipinagtapat na nobya ko rin ang nasabing aswang. Kung sasabihin ko ay, sigurado sa akin lahat ang sisi ng dalawang pamilya. At naduwag akong harapin iyon. Baka sila na lang din ang papatay sa akin kapag nalaman nila. Karga-karga ko na lamang ang konsyensya ng napakahabang panahon. Nagsisisi man, pero huli na ang lahat. At dahil doon ay nagkaroon ako ng trauma sa mga babae. Hanggang ngayon ay matandang binata pa rin ako. At simula noon, hindi na talaga ako nanligaw ng basta-basta. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Tupe, ang poging gwapo. Sa paglipas ng panahon, dumarami na ang populasyon ng bansa. Maging ang dating wala pang pamamahay ay nakakagulat at puno na rin ito ng mga kabahayan. Bawat lugar may kanya-kanyang kasaysayan at alamat. Bawat alamat ng isang lugar ay may kanya-kanyang bersyon. Lalabas kaya ang kwento ng isang lugar kung walang katotohanan? Ang tsismis ba talagang ginawa lang o talagang may pinag-ugatan? Depende siguro sa kung anong agenda o likod ng bawat sitwasyon. Magandang araw nga pala sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong YouTube channel, Sir Casper. Nais ko lang ding maibahagi ang kwento ng aking lolo noon. Nai-excite din kasi akong mabigyan ng buhay itong kwento ng aking lolo. 4 na dekada na itong kwento niya sa akin. Itago niyo po ako sa pangalang JB. Isang islahanon at kasalukuyang mananagat pa rin. Nakapagpapaaral na ako ng kolehiyo sa aking 2 anak dahil sa aking trabahong panagat. Noong nabubuhay pa si lolo, ikwento niya sa akin ang tungkol sa kanyang kaibigan na naging aswang dahil natipuhan ng isang aswang ng nasabing isla. At wala itong pagpipilian kaysa maisama siya sa magiging hain ng mga ito. Taong 1970s pa niyang kwento ito sa akin. Edad 20 pa ako noon. Ngayon kasi 48 na ako. Malakas panahon ng lolo Igming nang maikwento niya ang isang isla ng aswang. Nang kahit noong 1940s kasagsagan ng World War II, ay walang kahit sinong nangahas na pasukin iyon. Sa panahong iyon ang mga aswang ay masasabing puro, kaya takot sila sa liwanag ng araw.
Posible silang malusaw na parang bampera. Takot sila sa asin. Kaya sila hindi makaalis sa nasabing isla at dahil napapalagiran ng alat ang kanilang lugar. Nagsimulang manggambala ang kanilang tirahan ng isang grupo nang mananagat ang aksidenteng napadpad sa nasabing isla. 3 silang mga binata na mananagat ang lulan sa nasabing bangkang pangisdaan. Nang bigla na lamang ang mga itong naabutan ng napakalakas na ulan, malakas na paghampas ng alon at hangin. Tumaob ang bangka at maswerte pa rin naman silang nagsamang 3 na hampasin ng malaking alon. Kaya lang, maswerte ngang nabuhay ang 3, ngunit minalas naman na mapadpad sila sa isla ng mga aswang. Isa sa mga angka ng mga aswang. May nag-iisa itong anak na dalaga na sobrang ganda at ang iba ay mga lalaki na lahat. At ang mga iyon ang nakakita sa kanila at dinala sila sa yungib na tirahan ng mga ito. May mga kaubo din ang mga itong ginawa sa gilid ng nasabing yungib. Doon sila dinala ng mga nilalang. Igming, nabalitaan mo na ba? Tanong ng katulad nilang mananagat na hindi rin sumuong sa gabing iyon. Dahil sa nakikitang nagbabadyang sama ng panahon. Umaga iyon at kasisikat lang ng haring araw at kakaupo lang ni Igming para magkape. Bakit? Ano bang balita? Tanong kaagad nito. Si Bal, si Relo at Sito namataan ang kanilang bangka sa kabilang isla, ang isla ng mga aswang. Balita nito. Napamulagat ang mga mata ni Lolo Igmeng. Paniguradong hindi sila bubuhayin ng mga halimaw na iyon. Napailing pa ito. Naawa siya sa 3 kaibigan, lalo na si Sito na mas malapit sa kanya. Ito lagi ang kasama niya at iyon lang yata ang pagkakataong hindi sila nagsama dahil ramdam talaga niyang may masamang mangyari. Iyon nga at nangyari talaga. Kung nakinig lang sana ito sa kanya noong sabihin niyang huwag na munang tumuloy. Bakit kasi sila sumuong? Ang sama ng panahon. Sinabi ko na sa kanila na huwag nang tumuloy kasi hindi talaga ako sasama. Iyon pala ay sinuong talaga nila. Wika ni Lolo Igmeng na nanlulumo. Samantalang sa isla ng mga aswang ay halos magkasabay ang 3 na nagising. Kakalapag lang ng mga ito sa kanila. Nako, Ama, tignan mo, gising na sila. Sumisigaw na balita ng binatang anak sa ama. Mabilis na tumakbo ang dalagang anak para harangan si Sito. Bahala kayo kung anong gagawin niyo sa 2 iyan. Huwag na huwag niyong galawin ang lalaking ito. Wika ng dalaga, sabay harang ng katawan kay Sito. Bigay, umalis ka dyan. Naloloka ka na ba? Alam mo kung anong papel ng mga taong iyan sa buhay natin. Saway ng ama sa dalaga. Ngunit nananatili itong nakaharang sa binata. Hindi ito makakapayag na kunin ito sa kanya. Huwag ito. Angin lang dalaga. Si Sito ang maswerteng natipuhan ng dalaga. At dahil nag-iisa itong anak na babae ng kanilang angkan, walang nagawa ang pamilya kundi pagbigyan ang kahilingan nito. Tinitigan lamang ng ama nitong aswang si Sito. Galit na galit. At halos tagos hanggang kaluluwa ang titig nito. Pasalamat ka lalaki. Nabigyan ng pagkakataon ang iyong buhay. Subalit kailangan mo ring umanib sa aming angkan. At sa ayaw at sa gusto mo, magiging katulad ka namin. Wika ng amang aswang.
Walang ideya ang mga ito kung ano ang mangyayari. Subalit ramdam na nila ang takot. Alam nilang hindi mga ordinaryong tao ang kanilang kaharap. Matagal nang bantog sa kanilang isla ang tungkol sa naninirahang aswang sa kanilang karatig na siyang malas nilang napadparan. Ilang sandali pa ay sabay-sabay na mga itong nag-ibang anyo. Kitang-kita nila lahat kung paano humaba ang mga pangil ng mga ito. Mga maiitim na balahibo, mahahaba at makakapal na kuko sa paa at kamay. Nagbabaga ang mga mata at naglalaway ang mga ito na nakatingin sa mga binatang noon ay nakagapos na. Wala ang mga itong kalaban-laban. "Uwag!" Halos sabay na sambit ng tatlo. "Huwag kang matakot. Poprotektahan kita." Wika ng dalaga kay Sito na niyayakap pa siya. Maamo ang mukha ng dalaga. Maganda at hindi nito ginawang sumabay sa paglapas sa dalawang kaibigan. Rinig na rinig ni Sito ang nanginginig na hiyaw ng dalawang kasamahan. Marahil ay dahil sa sobrang sakit na nadarama. Anong pangingilabot ang nadarama ni Sito habang tinitignan ang dalawa na nilalapa ng mga halimaw na unti-unting nawawala ang boses, kasabay ng unti-unting paghinto ng kanilang hininga. Kita lahat ni Sito ang paghihirap ng dalawa at wala siyang magawa dahil nakagapos ang kanyang mga kamay. Kung hindi rin, alam din naman niyang wala siyang kakayanan na labanan ang mga ito. Kaya tanging pagpatak ng luha ang kanyang nagawa sa mga sandaling iyon. "Pasyensya na. Hindi ko pwedeng kontrolin lahat ng bagay sa aking pamilya," wika ni Bikay nang makita ang hinagpis ni Sito. "Ako nga pala si Bikay. Anong pangalan mo?" Tanong ng dalagang aswang sa binata. Ngunit hindi ito sumagot. Nananatiling tahimik si Sito. Galit siya sa buong hanggan. Ngunit wala siyang ideya kung paano makaganti sa mga ito. Hawak rin ng mga ito ang buhay niya. At ang labas ay utang pa niya ang kanyang buhay sa dalagang si Bikay. Hindi naging madali para kay Sito ang lahat. Pabalik-balik sa kanyang utak kung paano paslangin at kainin ang kanyang mga kasamahan. Lagi siyang pinagsisilbihan ng dalagang aswang. Ginagawa nito ang lahat makuha lang ang kanyang loob. Hindi iyon naging madali para kay Bikay. Subalit mas mahirap iyon sa parte ni Sito. "Patayin mo na lang ako, Bikay. Magiging utang ko pa sa iyo ang buhay ko." Matigas na boses na saad ni Sito sa dalaga. "Hindi. Hayaan mo lang akong pagsilbihan ka, Sito." Pakiusap ng dalaga. Hindi ito sumuko kahit pa anong ginagawang pagtataboy ni Sito sa kanya. "Ayoko nga makita ang pagmumukha mong halimaw ka." Bulyaw ni Sito sa dalaga. Kapag papalapit na ito sa kanya, ay lagi niya itong sinisigawan. "Hindi ko ginustong maging halimaw. Ayoko rin maging aswang. Ito bang katauhan ko na ito ang ayaw mo? Sito, hindi ko rin ito gusto. Hindi ko rin kagustuhan ito pero wala akong magawa. Kasi ito ang angka namin." Litanya ng dalaga. Narinig ng ama kung paano nahihirapan ang kanyang anak na kunin ang loob ng lalaki. Kaya naisipan niyang hawaan na lang ito. Kapag magiging aswang na ito kagaya nila, marahil matatanggap na nito ang kanyang anak. "Ama, huwag. Hayaan niyo na ako. Naniniwala ako makukuha ko rin balang araw ang kanyang loob." Pakiusap ulit ni Bikay sa ama nito. Walang tigil ang ginawang pagsisilbi ni Bikay sa binata. Hindi siya sumusuko sa anumang bulyaw ng binata sa kanya. Porsigido itong makuha ang loob
at mapaibig ang lalaki. Umabot ng 3 taon ang pagsisilbi niya sa binata. Hindi ito pinapakialaman ng mga magulang ni Bikay. Unti-unti na ring natanggap ni Sito na hindi na siya makakaalis pa sa islang iyon. Hanggang sa isang hapon na palubog ang araw. Unang pagkakataon iyon na naisipan ng binata na ikutin ang isla. Maliit lang iyon. Kaya makukuha niya iyong ikutin sa hapong iyon. Wala sa isip niya na hindi lang pamilya ni Bikay ang nakatira sa islang iyon. Nang mamataan siya ni Bikay ay kaagad siya nitong sinundan. Hindi naman ako tatakas eh. Mag-iikot-ikot lang ako sa lugar na ito. Reklamo niya rito habang naglalakad ng nakapaa sa buhangin. Naiinis na naman ito sa dalaga dahil inakala niyang takot itong lalayasan siya. Alam ko naman, kailangan lang kitang samahan. Hindi mo alam kung anong meron sa islang ito. Wika ni Bikay. Mahinahon pa rin ito. Sa puntong ito, unti-unti na ring napagtanto ni Sito na may kabaitan pa rin sa babae kahit isa itong aswang. Tumahimik na lang siya sa pagkakataong iyon. Hindi na niya inisip pa ang ibig sabihin ng sinabi ng dalaga. Sigurado ka ba talagang gusto mo pang maglibot, Sito? Nag-aalalang tanong ng dalaga. Iwanan mo akong mag-isa kung gusto mo, Bikay. Hindi mo ako kailangang bantayan dahil hindi ako tatakas. Sagot ni Sito rito. Ngunit hindi pa man nakapag-react si Bikay nang biglang papunta ang napakalaking ibon sa kanilang kinaroroonan. Mabilis na tinalon ni Bikay ang binata upang matumba ito sa lupa at hindi madagit ng aswang. Mabilis ring nag-ibang anyo ang dalaga upang maprotektahan ang binata. Alam niyang hindi ito nag-iisa. May paparating pang angkan nito. Sa madaling salita, hindi lang ang angkan nila ang nakatira sa nasabing isla. Marami pa at ngayong alam na nito na may taong naroon, ay paniguradong hindi ito titigilan ng aswang. Sito, bumalik na tayo. Marami pa sila. Hindi ko alam kung kaya pa ba kitang protektahan laban sa kanilang angkan. Pagsusumamo ng dalaga. Nakita nga niyang paparating ang nasa 5 nilalang papunta sa kanilang kinaroroonan. Huli na para tumakas. Kaya buong tapang iyong nilabanan ni Bikay. Marami siyang natamong sugat ngunit dahil sa pagiging determinado na maprotektahan ang binata, ay nakayanan niyang labanan ang 5 nilalang. Nagabi niya isa-isa at nang makita iyon ng 4 ay pinagtulungang buhatin ang kasamahan at tumakas palayo. Doon napagtanto na Sito na hindi lang ang kanibikay ang naroon. Kung maswerte siyang nakatakas kay kamatayan dahil kabikay, hindi rin pala sigurado dahil kung iyong nilalang na huling sumugod sa kanya ang nakakita una sa kanila, sigurado rin pala na isa na siyang puto ngayon. Simula noon na inapansinan niya ang aruga at pagmamahal ng dalaga. Maging ang kakaibang taglay na ganda nito ay napupunanan niya. Hanggang sa mapagtanto niyang mahal na nga niya ito. Siya mismo ang nakiusap rito na hawaan siya ng pagiging aswang. Nang mabuhay ang limaw sa kanyang tiyan, ay dugo ng unggoy ang unang pinatikim sa kanya. Tuluyan na siyang naging kabilang sa mga aswang at nagsama sila bilang mag-asawa ni Bikay. Minahal niya ng totoo ang dalaga. Minsan ay ginagawa nitong magbakasyon sa isla. Nagulat ang mga kaibigan nito at mga pamilya. Hindi inakala ng lahat na makakauwi pa ito ng buhay. Kalahating dekada rin kasi itong walang paramdam. Hindi na nga umasa ang pamilya pa nito na buhay pa ito. Kaya ang ina nitong matanda na,
Nang makita ito sa harapan ng pintuan ng bahay, ay lumundag-lundag pa sa sobrang tuwa. Patakbo nitong sinalubong ang anak. Ngunit ramdam ng ina ang kakaibang katauhan ng anak. Subalit, kahit anumang pagkakaiba ng katauhan ng anak, ang ina ay mananatili pa ring ina. Nang mabalitaan rin iyon ni Igming ay kaagad na napasugod sa bahay nila Sito. Diyos ko tol, akala ko talaga kung wala ka na eh. Si Cirilo at Bal, tanong ni Lolo Igming dito. Mahabang kwento Igming, at gusto kong ikwento sa iyo lahat ng iyon. Yung tayong dalawa lang, wika ni Sito rito. Habang naglalakad sila sa buhangin ay hindi makapaniwala ang kaibigang si Igming sa kwento nito. Kakaibang karanasan iyon subalit pasalamat na rin ang lalaki dahil buhay pa siya. Kwento rin ito na may dalawa silang anak ni Bikay. Kwento rin ito na may anak na sila ni Bikay at siguradong aswang rin dahil iyon ang pinagmula ng angkan. Kwento rin ni Lolo Igming na may pamilya na siya. Ngunit hindi na ni Sito nais pang makita ang mga ito. Kailangan din niyang dumistansya sa mga normal na tao. Tanging kay Lolo Igming lang siya naging bukas sa lahat ng kanyang sekreto. Ito na lang ang naiwang malapit sa kanya. Ang dalawa ay tanggap na niyang naging pagkainan ng aswang. At kahit ipaghiganti niya ang mga iyon, ay hindi rin naman niya maibabalik ang buhay ng mga ito. Ilang araw lang na tumira si Sito sa kanilang isla. Kaagad din itong bumalik dahil sa kanyang pamilya. Walang may nakaalam sa kanilang isla tungkol sa pamilya ni Sito. Hanggang sa nagulat na lang ang mga ito na tuwing dadalaw siya ay may dala siyang 2 binatilyo o kung minsan ay kasama rin ang asawa. Hanggang sa noong namatay ang ina nito at walang ibang may nakatira sa kanilang bahay. Napagdesisyonan ni Sito na dalhin ang asawa at mga anak para doon naman nirahan sa isla nila. Paminsan-minsan na lang silang bumibisita roon. Marami rin ang nagduda tungkol sa katauhan ng asawa ni Sito, maging sa 2 anak nitong mga lalaki. Ang kanyang asawa ay halatang aswang talaga. Hindi ito lumalabas ng bahay kapag araw. Naging usapan sa kanilang isla ang nasabing aswang subalit hanggang tsismis na lang din naman. Pero ang Lolo Igming, siya ang nakakaalam ng lahat ng kwento kung paano na ihalo ang similya ng aswang sa tao. Kung kaya't lihim na dumarami ang mga ito. Mapagpanggap, mapagkunwari at mapanghamak. Subalit, hindi naman lahat sa katulad nila ay pareho ang mindset. Parang tao lang din. Sa isang hanay, may isang buang na nakalakip. Kaya mas marami pa rin sa mga aswang ang may mabuting loob. Ang iba pa nga ay takot sa tao. Sa ngayon ay hindi na matrace pa kung nasaan na nga ba ang ibang lahi ng mga ito. Kasi nga ang anak ay nakapag-asawa. Posibleng ang mga apo ni Sito ay nakalinya rin ang dugong aswang. Kanser nga na mamana, dugong aswang pa kaya. Hanggang dito na lang po Sir Poging taga-Salaysay. Asahan niyo pong ako ay lihim mong taga-subaybay ng inyong channel. Hindi ako pala comment doon subalit lagi akong nakatawa sa mga huling hirit mo doon. Ipagpatuloy mo lang ang pagpapasaya sa maraming tao. Marami at malaking pagpapala pa ang darating sa buhay ninyo. Huwag mo lang laging kalimutan ang pagkikipagkapwa kasi mas mainam mamuhay ang wala kang katunggali at walang kaaway. Laging tandaan, Luke 1:37, sa Panginoon, walang imposible. Maraming salamat po. Ako po pala si Jebe ng Islahanon.
Buntis noon si Aling Maricar sa kanyang bunso. Ang kanyang asawa ay isang OFW na mag-iisang taon pa lang mula nang iwanan sila nito. Kaya humingi siya ng pabor sa kanyang mga magulang na sa bahay muna nila titira dahil natatakot sa nilalang na pabalik-balik sa kanilang bahay. Ano naman ang panlaban nila lalo na at si Mary ay 10 anyos lang, ang kanyang panganay. Ang sumunod ay 7 anyos lang at ang isa pa ay 5 taong gulang. Mabuti na lang at pumayag ang mga ito na sa kanila muna titira. Nahihirapan na rin kasi si Mary dahil hindi kayang gawin ang ibang mabibigat na gawaing bahay. Salamat naman at pumayag kayo, Ma. Nahihirapan ako dito sa trabahong bahay. Ang hirap kapag nasa malayo ang asawa. Reklamo ng ginang na si Aling Maricar. Tis-tis lang anak, para din naman sa inyo ang paglayo ng asawa mo. Mabuti nga iyang si Dino at sobrang responsable. At mataas ang pangarap sa buhay. Sagot ng ina nito. Napangiti naman si Aling Maricar. Totoong mataas ang pangarap ng kanyang asawa sa buhay at napakaswerte niya dahil kahit minsan ay hindi siya nakarinig na minura siya ng asawa o pinagbuhatan ng kamay. Ano nga pala yung sinabi mong hindi ka makatulog ng maayos sa gabi dahil sa kakaibang bisita? Tanong naman ng kanyang ama. Oo papa, laging may wakwak sa aming bubungan. O di naman kaya ay sa punong mangga sa likod. Nag-iiyak rin si Isay. Tila ito rin ang punteriya ng wakwak na iyon. Kwento ni Maricar sa magulang. Si Isay ang kanyang pangatlong anak. Nako, sige lang kapag matsyempohan ko ang aswang na iyan, ay siguradong lalantad ang kanyang pagkakakilanlan. Saad ng kanyang ama. May alam kasi ang kanyang ama ng mga salitang Latin panlaban sa mga aswang. Kaya ito kampante at matapang. Ngunit ng gabing iyon ay walang wakwak kahit dumaan man lang. Hinintay talaga nila hanggang alas 7 ng gabi. Madalas daw kasi alas 6 pa lang nasa punong mangga na ito. At halatang hindi lang iyon basta uwak na ibon. Dahil ang pagkaspas ng mga pakpak ay sobrang lakas at umaabot pa sa kanilang bahay. Alam yata na narito kayo, Papa. Natatakot yatang manggulo. Wika noon ni Maricar. Tumango ang ama at ngumiti. Sinabi nito na parang nakabantay lagi ang aswang sa kanila. Kinabukasan, maaga pa lang ay may nag-abot na ng lutong ulam sa kanila. Sa unang pagkakataon na nangyari iyon. Ang matandang si Magda na matagal na nilang kapitbahay at sobrang ilap nito sa mga tao at may bit-bit na mangkok ng ulam. Nako, salamat Mari. Ang bango naman ito. Siguradong sobrang sarap din ito. Nako, salamat naman Mari. Ang bango naman ito. Siguradong sobrang sarap din ito. Wika ni Aling Emang, ang ina ni Aling Maricar. Tumawa ang matanda at sinabi na mahilig at masarap talaga siyang magluto. Kaya tiyak na magugustuhan nila ito. Sobrang tuwa ni Aling Emang nang malaman na may kapitbahay ang anak na may magandang kalooban. May kalayuan pang distansya ng bahay nito. Nasa 100 metro. At uugod-ugod ng maglakad. Pero nagawa pa nitong hatdan sila ng ulam. Tamang-tama at gumising na si Maricar. Kaagad niya itong ibanalita sa anak. Nagulat naman si Aling Maricar nang marinig yon. Talaga ba, Nay? Himala naman yata. Sa itinagal-tagal na naming magkakapitbahay, ngayon lang yan nagbigay ng ulam. Yung matandang si Lola Magda, sobrang ilap nga niyan eh. Laging nagtatago sa loob ng kanyang kubo
Kwento ni Maricar sa ina. Ganun ba? Baka gusto ng may kaibigan. Matanda na kasi siya masyado. Wala man lang ba siyang kasama sa kanyang bahay? Tanong pa ni Aling Emang sa anak. Wala pero may anak siya na may pamilya na rin. Mga 500 metro ang layo mula sa kubo niya. Ewan ko nga ba, bakit hindi na lang umuwi doon sa kanyang anak? Gusto niyang mag-isa kasi tahimik ang buhay. Litanya ni Aling Maricar. Ilang sandali pa ay dumating si Mang Sito. Galing ito sa pagpapahalab ng kanyang kalabaw. Umuwi na ito para magagahan. Oh, mukhang malalim ang pag-uusap ninyo at sobrang seryoso niyong dalawa. Puna ni Mang Sito sa asawa at anak. Kaagad na ikwento ni Maricar ang tungkol sa matanda na kapitbahay at ang ibinigay nitong ulam. Kaagad sinilip ni Mang Sito ang bigay na ulam. Sobrang bango nito at naiingganyo siyang tikman. Tinanong niya pa kung adobong baboy ba daw ang ulam na bigay. Nagkibit balikat lang ang asawa dahil hindi naman niya naitanong sa matanda kung anong klase itong adobo. Inutusan na lang nito ang asawa na maghain na dahil nagugutom na ito. Natatakam na rin siya sa bango ng bigay na ulam. Ngunit bigla niyang naalala ang ulam na bigay ng kanilang misteryosong kapitbahay din. Maliit pa noon ang kanilang mga anak. At si Maricar ay pinagbubuntis pa lang. Tipong sasandok na sana siya ng adobo ngunit naiwang nakalutang sa ere ang kanyang kutsara na may lamang adobo. Pa, bakit? Tanong ni Maricar. Sandali lang anak. Patakan muna natin ito ng kalamansi. May naalala ko Saad nito? Nahulaan kaagad ni Aling Emang ang ibig nitong sabihin. Tinawag nito si Mary na panganay na anak ni Maricar at tinutusan na pumitas ng kalamansi sa harap ng bakuran. Dahil hindi naman mataas ang puno, mabilis lang na nakapitas ang bata. Mabilis na bumalik ang bata sa kusina at ibinigay sa lolo ang hinihingi nitong kalamansi. Nagulat si Maricar sa nasaksihan. Nakita niyang nangyari ng patakan ng kalamansi ang pagkain. Unang pagkakataon niya iyong masaksihan. Sabi ko na nga ba, at totoo ang hinala ko Wika ni Mang Sito. Agad niyang kinuha ang mangkok at itinapon sa maliit na sapa na nasa ibabang bahagi ng bakuran. Nawalan sila ng gana sa nakakadiring itsura ng pagkain. Mapula-pula at halos hilaw pa ang karne. Nahalatang balat ng tao dahil sa pinong buhok. At tila may parte pa ng siko ang nakahalo roon. Maging ang mangkok na pinagsalina ng bigay na ulam ng matanda ay itinapon na rin dahil sa sobrang panditire. Simula noon ay may hinala na silang kung sino ang bisita ni Aling Maricar sa gabi. Nang mga sumunod pang mga gabi ay madalas na naman ang bisita. Ngunit nakadistansya na ito. Parang takot sa mga tao sa loob. Marahil ay nagkasya na lang sa bangunang amoy ng pinagbubuntis ni Maricar. Malapit na rin kasing manganak ang ginang. Isang umaga, nagising muli ang mag-ina sa tawag ng matanda. Nang silipin nila ito, ay may bit-bit na namang mangkok. Nagkatinginan ng mag-ina. Paniguradong pinaspasan na naman ang ibibigay sa kanila na ulam. Ma, tatanggapin po ba natin? Tanong ni Aling Maricar sa kanyang ina. Malamang. Mamaya sasama ang loob sa atin. Itatapon na lang natin kapag nakaalis na. Wika ng ina. Saka ito bumangon at hinarap ang matanda.
Hindi lumabas si Aling Maricar at nananatiling nakahiga lang habang nakikinig sa usapan ng dalawang matanda. Base sa paraan ng pananalita nito, hindi mapaghalataan na masama ang hininga at may maitim na binabalak. Nang umalis na ito ay tsaka lang tinawag ni Aling Emang ang anak. "Naku, Maricar, ikaw yata talaga ang gustong makita. Silip ng silip dito sa loob eh." Wika ng ina nito. Napailing si Maricar. Hindi naman niya naranasang pag-interesa ng aswang noon sa 3 anak niya. May 4 na rin silang nakatira sa bagong bahay na iyon na nabili nila kasama ng lupain na kanilang pinagtatamnan ng mga gulay at pinagbebenta. Ngunit sa loob ng napakahabang panahong iyon, hindi nagawang magbigay ng ulam ng matanda sa kanilang mag-asawa. Noon lang kung kailan malapit na siyang manganak. Isang beses na hindi na yata matiis ng nilalang at takam na ito sa ipinagbubuntis ni Maricar. Dumapo ito sa mismong bubong at tila hinahalukay ng mga paa ang bubong upang masira. Sa galit ng ama ni Maricar ay kinuha nito ang kanyang mahabang itak. Dala rin ang flashlight upang magsilbing ilaw upang kaagad mamataan ang kalaban. Nakita nga ng matanda ang isang nilalang na parang panike. Ngunit mas matangkad pa ito sa tao. Kasabay ng pagpapailaw niya ng flashlight dito ay ang paglingon nito sa kanyang kinaroroonan. Nagbabaga pa ang mga mata at halos kumikinang na dahil sa langis na ipinahid malamang nito sa kanyang katawan. "Ikaw na matanda ka, kilala kita at huwag na huwag mo akong subukan. Kahit matanda ka na at uugod-ugod. Kung mapang-abuso ka namang aswang, ay hindi ako magdalawang isip na patayin ka." Wika ni Mang Sito. Tila naintindihan iyon ng nilalang kaya mabilis na itong lumipad. Kinabukasan, naisipan ni Mang Sito na gumawa ng bitak. Siguradong makikilala, mabibisto ng lahat ng taga-baryo ang matandang ito na walang pakialam kahit magkapit-bahay lang. Hindi man lang nito naisipan na baka mabibisto siya. At dahil sa mga ginagawa niya ay mabibisto siya ng mga kabaryo niya. Nang araw ding iyon ay nagsimula nang humilab ang tiyan ni Aling Maricar. Ngunit hindi pa ito ganoon ka sunod-sunod, kaya hindi muna nagpatawag ng hilot ang ginang. Habang si Mang Sito ay abala sa paggawa ng kanyang patibong sa bubungan at sa punong mangga, yung tipo ng patibong na paalang ang makukuha. Subalit kapag nabitag man iyon, ay hindi niya hahayaang makatakas. Gagamitin niya ang salitang Latin upang tuluyang magapos at mabisto ang aswang na ito. Marami pa rin itong pwedeng maging biktima kung hindi pa ito masupil. Maaga itong natapos at patuloy lang sila sa pagmamatsyag kay Maricar. Ngunit ng hapong iyon ay nakatulog ito ng matagal, kaya inakala nilang hindi pa talaga ito manganganak. Ngunit nagising ito 5:00 ng hapon. Sinabi nito sa kanyang ina na kailangan nang tawagin ang hilot dahil manganganak na siya. Taranta namang tinawag ni Aling Emang ang asawa. Kaagad itong tumalima kasama ang batang si Mere. Si Aling Emang ang nagbabantay sa anak habang nagpapaignit ng tubig. Madadaanan ang bahay ng matanda at nakita nitong paroon sila sa bahay ng hilot. Medyo nabahala ng konti si Mang Sito. Baka mauna pa ito sa kanila. Pagdating niya sa bahay ng hilot ay sakto ring may pasyente pa ito. Napagtanto ni Sito na may hilot din pala na albularya. Pagkakita pa lang nito kay Mere,
ay alam na kaagad nito ang kanilang pakay. Tinanong kaagad nito kung napapasakitan na ba ng tiyan ang ina. Madaldal namang nakipag-usap ang bata. Matapos gamutin ang pasyente ay gumayak na kaagad ang hilot at kaagad din silang tumalima. Nasa edad 70 na noon ang matandang hilot na si Aling Damian. Subalit napakalakas pa rin ito at ang bilis kong lumakad. Pagdating nila sa bahay ay kaagad na pumesto ang matanda. Pinahawakan nito kay Aling Emang ang itaas na bahagi ng tiyan ni Maricar para alalay na rin sa pagtulak ng dahan-dahan sa sanggol pababa sa sinapupunan. Habang nasa posisyon sila sa ganoon, ay biglang humuni ang nilalang sa itaas. Napatingala ang hilot na si Lola Damian. Umusal ito ng Latin at tanging aswang lang ang naiintindihan na makakaharap sa inusal ng matanda. Kahit nagpapaanak ay nagawa pa rin itong sawayin ang aswang na nasa bubong ng bahay. Multitasking kumbaga ang ginawa ng matanda. Ganoon daw kasi ang gawain ng mga aswang tuwing may manganganak. Nakikisawsaw. Kaya madalas ang sanggol paglabas ay patay na. Mayroon ding mismo na ang aswang ay mismong hilot. Kapag minamalas ang buntis at makakatagpo ng hilot na aswang, siguradong pagkain talaga ng mismong aswang ang kanyang naipalabas na sanggol. Samantalang si Mang Sito sa labas ay nakabantay. Tinignan niya ang kanyang ginawang bitak. Malayo roon ang nilalang at halatang lumalayo ito sa malaking lubid. Nanlumo si Mang Sito. Talagang maalam ang aswang. Bihasa na nga yata ito sa pamimiktima. Naging mas mabangis pa ito at palipat-lipat ng pwesto sa bubong at sa punong mangga. Sa pagkakataong iyon ay ginamit na ni Mang Sito ang kanyang nalalamang Latin. Narinig niyang maging si Lola Damiana sa loob ay umuusal rin ng panalangin. Nakita niyang tila pagtigas ng katawan ng nilalang hanggang sa natumba ito at nagpagulong-gulong sa bubong. At tuluyan na itong bumagsak sa lupa. Kinuha na kaagad ni Mang Sito ang pagkakataong iyon. Tila walang malay o nakatulog ng aswang kaya siguradong tinalian niya iyon ng lubid. Sinigurado niyang hindi ito makakawala sa pagkakatali. Pagkatapos ay binalikan na niya ang anak sa loob. Narinig niyang pag-iyak ng sanggol kaya alam niyang tagumpay na nairaos ng kanyang anak ang kanyang apo. Napangiti si Mang Sito nang makita ang apo na nakahiga sa bisig ng ina na noon ay mahimbing na nakatulog. Salamat Lola Damiana. Hindi kami nagkamali na ikaw ang nakuhang hilot. Wika ni Aling Emang rito. Napangiti naman ang matanda. Sinabi nitong iyon ang kanyang misyon sa mundo. Kaya nararapat lang na gagawin niya iyon. Ikwinento naman ni Mang Sito ang tungkol sa itinali niyang nilalang na nahulog mula sa bubong. Napangiti ito at sinabing kilala na niya ang nilalang na iyon. Kukumpirmahin pa sana ni Aling Emang kung si Lola Magda ba talaga ito. Ngunit hindi ito sumagot. Nagpaalam na rin ito na uuwi na. Hinatid naman ito ni Mang Sito. Bago ito umalis ay ipinakita ni Mang Sito ang nilalang na kanyang tinali. Pasensya na Mare. Hindi rin tama itong ginagawa mo eh. Mahinang sambit ng matanda bago tuluyang tumalikod. Wala na ring imik pa si Mang Sito. Makilala rin naman niya ito kinabukasan. Oras na sisikat ang haring araw. Kaagad na umuwi si Mang Sito pagkatapos maihatid ang matanda. Nagpasalamat muna siyang muli rito bago umalis. Pagdating niya ay tahimik at tila natutulog na ang lahat. Maging ang nilalang ay hindi gumagalaw. At tila pa isang baboy na naghihilik.
Pumuesto na lang din sa pagiga si Mang Sito sa berha ng bahay. Nakabukas lang ang lampara kaya malinaw niyang makita ang loob at maging ang mga apo at anak. Maging ang kanyang asawa na napahimbing na rin sa pagtulog. Kinabukasan, maagang bumangon si Mang Sito. Halos hindi siya natulog sa pagmamatsyag. Halos sabay pa silang magising ng kanyang asawa. Nagbakulo ito ng tubig para sa kanilang kape, habang si Mang Sito ay diretso sa bakuran kung saan niya iniwanan ang nilalang. Ganoon pa rin ito sa kanyang posisyon at maging ang itsura na parang paniki. Hanggang sa sumilay ang maliit na sikat ng araw. Doon nasaksihan ni Mang Sito ang tunay na hiwaga. Ang biglang pagpalit ng anyo ng nilalang. Kumpirmado niyang ito nga si Magda. Nagpapaawa pa ang mukha nito nang maidilat na ang mga mata. Gusto nitong kalaga ni Mang Sito ang pagkatali ngunit nagmatigas ito. Narinig ni Aling Emang na tila may kausap ang kanyang asawa, kaya lumabas na rin ito. Laking gulat nito nang makita kung sino ang nakatali. Tahimik lang siya habang lumalapit, habang ang matanda ay nakatingin sa kanya at umiiyak na. Halos hindi rin matiis ni Aling Emang ang matanda, kaya kinausap na nito ang asawa. Hindi, Emang. Kapag kalaga natin ito, marami pang mabibiktima nito mga inosente. Hindi pwede. Pagmamatigas ng kanyang asawa. Napailing na lang si Emang. Totoo rin naman ang sinabi ng kanyang asawa. Kaya lang ay awang-awa talaga siya sa matanda na mag-isa na lang sa buhay. Nang umiyak ang matanda ay nakisabay na rin si Aling Emang. Sobrang baba kasi ng kanyang emosyon at kay bilis maawa. Kaya hiniling na niya ang muli sa kanyang asawa na kalaga na ito. Dahil nangako naman na itong magpakalayo-layo na at hindi na mambubulabog pa sa mga taong bayan. Walang nagawa si Mang Sito kundi ang sundin ang asawa. Mabilis na tumalima ang aswang. Naglagad na ito ng hubot-hubad. Kung noon ay nakikita nila itong uugod-ugod na, ngayon ay halos pagapang at sobrang bilis iyong nakaalis. Simula nga noon ay hindi na ito nakita pa sa lugar na iyon. Wala na rin silang ideya kung buhay pa rin ba ito hanggang sa kasalukuyan. At hanggang dito na lang po ang kwento, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Happy New Year po sa lahat. Sino nga ba ang makakapayag na pangalan mo at pagkatao ay dudungisan? Lahat tayo ay may karapatan na pangalagaan ang reputasyon at ang dignidad ng angkan. Subalit, paano kung ikaw na nga ang nabiktima, tapos ikaw pa ang magbabayad at magdidiin sa pagkakasala? Sir Casper, isa lang akong hamak na liborer. Pero alam ko po ang tinatawag na respeto sa kapwa. Subalit isang pagkakataon na sobrang double kill yata akong matawag. Inaswang lang naman, Sir Casper, ang aking buntis na asawa. At dalawa sila ang napahamak dahil sa halimaw na wala nang ginawa kundi ang mang-abuso ng kapwa. Itago niyo nga po pala ako sa pangalang Iboy, Sir Casper. Sa edad na 48 ay malakas pa naman ang aking katawan sa pagtatrabaho ng mga mabibigat na bagay. Dito sa aming probinsya na hindi ko na rin babanggitin kung saan banda. Isa akong laborer. Kapag anihan ng palay ay iyon ang tirada ko. Kapag hauling ng mga sako-sakong produktong palay nang nagpapatracer ay isa ako sa mga naghahauling niyon.
Kapag kapasan ng tubo ay naroon din ako. Lahat ng trabaho, Sir Casper, kahit gaano kabigat, kinakaya ko. May tagayod ko lang ang aking pamilya. Nangyari ito taong 1988. Panahon pa ng aking katikasan. Edad 28 lang ako noon. Masasabi kong isa akong mapagmahal at loyal na asawa sa babaeng iniharap ko sa altar at pinangakuan ng pag-ibig na wagas, maging sa kahirapan man o sa kaluwalhatian ng buhay. Salamat, mahal. Kahit ganito kahirap ang ating buhay, huwag kang mag-alala, mahal. Darating din yung araw na giginhawa ang buhay natin. Wika ko sa asawang si Pasya. Mahal, ayos lang. Sanay ako sa hirap. Kaya huwag mo na akong alalahanin. Naaawa na nga ako sa'yo. Halos wala ka ng pahinga. Sagot nito sa akin. Kung pwede ko lang gawing araw pati ang gabi, mahal, para naman mapakain ko rin kayo ng masarap na ulam ng mga bata. Wika ko pa rito. Ano ba, mahal? Hindi naman ako humihiling ng sobra. Yung minahal mo ako at binigay ang pangangailangan namin ng mga anak natin. Malaking bagay na para sa akin yun, mahal. Napakaswerte ko na ikaw ang napangasawa ko. Ang iba nga dyan uuwi sa asawang lasing, bibigyan pa ng black eye. Sobrang kawawa yung mga babae. Litanya ng aking asawa. Ang tinutukoy nito ay ang katapat naming bahay na lasenggero. Ang asawang kumakayod maghapon para lang may maipakain sa mga anak. Iyong lalaki, maghapon sa harap ng inuman. Uuwi na lang kapag lasing. Magtatrabaho lang ito kapag gusto. Lalo na kapag wala na itong pangsugal. At hindi ko naman iyon magagawa. Napakalaking hangal ko kapag ginawa ko iyon. Kaya ako nagtayo ng pamilya dahil kaya ko silang buhayin. Kahit nga sa pag-iigib ng tubig sa bahay, hindi ko pinapagawa sa asawa iyon. Sobrang mahal ko ito at ang gusto ko lang ay mag-focus ito sa pag-aalaga ng aming mga anak. Marami rin talaga ang napahanga sa akin at iniidolo akong padre di pamilya sa aming baryo noon. Sa 100% ng mga padre di pamilya, 10% lang yata ang masasabing may paninindigan pagdating sa obligasyon sa asawa. At isa ako roon. Hindi iyon sa pagbubuhat ng sariling bangko, Sir Casper. Marami talaga ang lalaking batugan. Kaunting-kaunti lang tayo na lalaking pinapahalagahan ang damdamin ng mga kababaihan. Buntis noon sa pangatlong anak ang aking asawa. Nang malaman ko yun ay mas dumoble pa ang aking sipag. Lalo noong malaman kong lalaki na ang magiging anak namin. May junior na ako. At iyon ang mas nagpapursigi sa akin para mas lalong magsumikap sa buhay. Mahal, gagabihin siguro ako ng uwi mamaya ha. 3 lang kami ang maghahauling ng 200 sako ng palay ni Kuya Jose. Mag-aalising ko na ng hapon ngayon oh. Nako mahal, pinapagod mo naman ng hustong sarili mo. Baka pwedeng pahinga ka muna. May naipon naman na tayo para sa panganganak ko eh. Mamaya magkakasakit ka pa niyan. Reklamo ng aking asawa. Mahal, akong bahala sa sarili ko. Kapag maramdaman ko naman na kailangan ko ng pahinga ay magpapahinga naman ako. Hindi ko naman hahayaan na magkasakit ako dahil paano na kayo ng aking mga anak. Wika ko sa asawa ko. Mahal kasi ako lang mag-isa dito sa bahay mamaya.
Alam mo naman, naroon kina Mamang ang dalawa nating anak, di ba? Hiniram iyon ni Mamang dahil sa susunod na buwan. Balak nilang magbakasyon sa Ilocos. Matagal naman na bago sila makakabalik dito. Wika pa nito. Akala ko ba ibabalik nila kaagad ngayon? Hindi bukas pa iyon ng hapon. Sagot nito. Napakamot ako sa ulo. Bakit kasi ang layo ng lugar ng napangasawa ng kapatid mo? Reklamo ko sa aking asawa. Pero bero ko lang din naman iyon. Loko ka talaga. Ikaw nga galing ng Mindanao. Bakit ka ba napadpad dito sa lugar ko? Pagkalayo-layo kaya? Reklamo din ito. Napangiti na lang din ako sabay iling. Talagang love can move mountains nga, ika nila. Napatawan na lang din ang aking asawa. Ganito na lang mahal. Isarado mo ng maigi ang pinto at huwag na huwag mong buksan kung hindi ako ang tumatawag sa'yo. Mamadaliin ko ang aming pakyaw na howling. Hindi ko na kasi pwede ikansila iyon. Masisira tayo. Sa susunod, wala nang magtitiwala sa atin. Paliwanag ko sa aking asawa. Halos patakbo na lahat kong galaw. Mapabilis lang ang aking trabaho. Hindi rin talaga ako mapalagay dahil mag-isa lang ang aking asawa sa bahay. Hindi ko rin naman pwedeng iwanan ang aking trabaho. Hanggang sa bigla na lang nanlamig ang aking buong katawan. Tila lumubo ang aking ulo at rumehestro sa aking isipan ng mga sandaling iyon ay ang mukha ng aking asawa. Bigla ring tumambol ang aking dibdib nang hindi ko maintindihan. Nasa 20 kasakong palay na lang ang natira ng palay na aming hahakutin. Kaya mas lalo ko na lang minamadali ang aking mga galaw. Sa panig yata ng aking asawa ay ganito ang nangyari. Mag-isa siyang natutulog nang may biglang kumatok ng pintuan. Sino yan? Walang may sumagot kaya sinabi niyang hindi niya bubuksan kaya ng aking bilin. Hindi ka si Iboy. Hindi ikaw ang asawa ko dahil hindi ka sumasagot. Wika niya. Wika niya sa nasa labas. Mga ilang minuto lang ang lumipas nang tawagin siya nito mula sa labas ng pintuan. Mahal, nandito na ako. Mahal, andyan ka na. Sandali. Hubarin ko ang kadena. Wika nito at nagmamadali nang binuksan ang pintuan. Ngunit ganoon na lamang ang gulat niya nang pagbukas niya ng pintuan ay ang nakakatakot na mukha ng halimaw ang bumungad sa kanya. Hindi ikaw ang asawa ko. Isa kang aswang. Sigaw ni Pasya. Ngunit bago pa man siya makapasok sa kwarto ay mabilis na siyang nahawakan ng aswang. Una nitong kinagat ang kanyang leeg. Sinipsip ang dugo hanggang sa malagutan ng hininga. Nang makita nitong halos magwala na ang sanggol sa loob ng tiyan, ay kaagad nitong hiniwaan gamit ang matutulis na kuko. Walang awa nitong kinain ang sanggol na buo at iniwan ang katawan ni Pasya na wasak. Nagkalat ang kaunting dugo sa sahig at wala na ang bata sa tiyan nito. Lakad takbo pa ang aking ginawa pauwi ng bahay dahil sa sobrang kaba at pag-aalala. Iyon pala ay iyon ang aking madadatnan. Hindi pumasok sa isipan ko na makakaranas ako ng ganoon kasakit na pagsubok sa buhay. At wala sa isipan ko na mawawala ng ganoon na lamang ang aking asawa sa aking buhay. Ang dami naming pangarap sa buhay. Lahat iyon ay natunaw. At para akong mababaliw habang pinoproseso sa aking isipan ang biglaang trahedya na nangyari sa aming buhay. Dati pa talagang usap-usapan ang aswang sa aming baryo.
Maraming haka-haka at chismis na iyong sa kabilang sityo, yung sa gilid lang ng sapa, aswang ang nakatira. Marami ang itinurong angka ng mga aswang. At dahil wala namang patunay at wala namang naging biktima, bakit ka naman agad-agad na maniniwala? Naging kampante lang yata ako masyado ng mga panahong iyon, Sir Casper. Malayo pa naman ang aming kapitbahay at sa pagkakaalam ko, pwedeng kumamit ang aswang na itim na mahika para hindi marinig ng kapitbahay ang nangyari sa kanilang biktima. Sa nangyaring iyon, ako ang nasisi ng mga magulang ni Pasha. Sino pa nga ba? Ako naman talaga ang dapat sisihin. Kung nakinig lang ako sa asawa ko noon na huwag siyang iwanan dahil mag-isa lang siya, edi sana. Hanggang sa ngayong matanda na ako, kasama ko pa rin siya. Ilang taon ko ring hindi matanggap iyon, Sir Casper. Ang dalawa kong anak ay napabayaan ko na. Mabuti na lang din at nariyan ang mga magulang ni Pasha. Sila ang nag-aruga sa aking mga anak noong mga panahong para akong baliw. Minsan nagsasalita akong mag-isa hanggang sa may narinig akong isang pangalan. Matandang lalaki at ang sabi ay napakabangis nitong aswang. Biglang sumagi sa isipan ko na baka iyon ang nambiktima sa aking asawa. Ginaya-gaya ang aking boses para pagbuksan ng pintuan. Kagad kong sinugod ang bahay ng nasabing matanda. 9:00 pa lamang noon ng umaga. Ang matanda ay naghihit-hit ng likit na tabako habang nakaupo sa sahig sa gilid ng kanyang pintuan na yari sa kawayan. Wala akong pag-alinlangan na sinugod siya at inundayan ng maraming suntok. Swerte rin yatang wala akong dala na itak noon. Tama na, Noy. Anong kasalanan ko sa iyo? Nagtataka pang saway ng matanda sa akin. Huwag mo akong pinagluloko. Alam ko na ikaw ang aswang. Ikaw ang pumatay sa aking asawa. Hayop ka. Papatayin din kita. Alam kong hindi ka normal na tao. Wika ko habang patuloy itong inuundayan ng maraming suntok. Nahalos nalukot na ito sa gilid ng dingding. Hoy, anong ginagawa mo kay Tatang? Marinig kong isang sigaw ng isang lalaki. Anak pala niya iyon na may pamilya na rin at nagkataon na dumalaw sa kanyang ama. Aswang siya, papatayin ko siya. Sigaw ko pa rin at galit na tila ba nawawala na sa aking sarili. Wala kang karapatan na pagbintangan ng aswang ang aking ama. Wala kang ebidensya. Reklamo ng kanyang anak, sabay awat sa akin. Pinatay niya ang asawa ko at ang sanggol sa kanyang tiyan. Wika ko sa anak. Tumigil ito saglit sa pagsasalita na wari ay kinikilatis ang reaksyon ng kanyang ama. Pagkatapos ay galit na bumaling sa akin. Hindi mo nakita ang aking ama na hinahalukay ang tiyan ng iyong asawa. Hindi mo nakita si Tatang na may pasang karne ng mga tao. O di kaya ay may nilapag na hilaw na karne. Galit na wika ng lalaki. Pero marami ang nagsabing aswang ang iyong ama. Natural, didepensahan mo dahil anak ka niya. Kahihiyan niya, kahihiyan niyo rin. Sagot ko rito. Nakita kong napaluha ang matanda. Hindi rin ito nagreklamo. At wala itong binitawang salita. Maliban sa anak na mas lalong nagalit sa akin nang makitang umiiyak ang ama. Huwag niyo akong pagdramahan. Alam kong nag-iinarte lang kayo. Asik ko pa sa matanda. Sumasobra ka na. Hindi ko mapapalampas itong ginawa mo sa aking ama. Ipapakulong kita. Moral damage itong ginagawa mo. Galit na banta ng kanyang anak. E ano bang alam ko sa moral damage na yan? Grade 3 nga lang ako eh. Kaya nga nasa Bukarin lang ako kumakayo dahil hindi naman ako makahanap ng magandang trabaho.
Pero nagsisiga-sigaan pa rin ako noon. Hindi ako natatakot sa moral damage na yan. Yung ama mo nga, pinatay ang asawa ko. Hindi nakulong. Ako pa kaya? Sagot ko pa rito. Napailing na lang ito at ang banta sa akin ay hintayin ko na lang daw na ipapatawag ako ng barangay. Sobrang bilis nga at nang hapong ding iyon ay kinuha ako ng ilang lupon ng barangay sa aking bahay. Kailangan ko raw magpaliwanag at harapin ang reklamo laban sa akin. Sumama naman ako ng maayos. Pagdating doon ay naabutan kong umiiyak sa harap ni Kapitan ang matanda. Mabuti at nariyan ka na, Iboy. Wika ni Kapitan. Pinatawag daw ako eh. Sagot ko. Iboy, bakit mo naman ginawa ang suguri ng matanda? Yun palang trespassing ka na. Inaakusahan mo pang aswang. Panibagong kaso rin yun. Paliwanag ni Kapitan. Naku Kap, noong namatay ang asawa ko, hindi ako pumunta at umuyak dito para magmakaawa na ikulong ang hayop na aswang na pumatay sa aking asawa. Litanya ko. Wala ka naman kasing maipakitang ebidensya. Hindi mo pwedeng akusahan ng ganoon lang ang matanda. Makakasuhan ka at makukulong. Paano yan? Tanong ng Kapitan. Grabe. Sila pa talagang magpapakulong sa akin, Kap. Sobrang panalo naman yata ang lokong aswang na yan. Halata namang iyan ang pumatay sa asawa ko. Siya lang ang hayop na aswang na pag-alagala dito sa atin, Kap. Napakamot na lamang ng ulo si Kapitan. Alam ko kasing naniniwala rin siya sa akin. Yun nga lang, at hindi niya pwedeng gawin na kampihan ako. Dahil kailangan niyang maging neutral. Mabait din naman ang aming Kapitan. At pinaintindi rin naman niya ako kung bakit kailangan kong kumalma. Boy, kapag ganyan ang bibig mo sa harap ng pamilya ng aswang na iyon, wala talaga akong magawa kapag kakasuhan ka at ipakulong ng mga iyon. Gusto mo bang makulong dahil lang sa isyong iyan? Tanong pa ni Kap sa akin. Bigla akong natahimik at napaisip. Talaga nga sigurong makukulong ako at sobrang seryoso ni Kapitan. Kinalma ko na lang din ang aking sarili. Ayaw ko ring makulong. Sobrang bad trip lang talaga ako sa hayop na aswang na iyon. Pero may pagtutuos pa kaming muli. Hindi ako aatake sa araw. Pero kapag ginawa niya akong sugurin sa anyong aswang sa aking mismong bahay, hindi ko siya titigilan hanggat hindi ko siya mapapatay. Nang magharap na kami sa barangay ay humingi ako ng tawad sa mga ito. Ang sabi daw kasi ni Kapitan, kahit saan kami dadalhin ay matatalo talaga ako at makukulong. Kaya kailangan kong humingi ng tawad at makiusap dahil si Kapitan ay tutulong din sa akin. Hihilingin din daw niya sa mga ito na huwag nang ituloy ang reklamo. Nadaan na rin naman sila sa pakiusap ni Kapitan. Kahit noong una ay sobrang nagmamatigas ang anak. Awang-awa daw siyang tignan ang kanyang magulang na binubugbog ng iba. Kahit gustong-gusto kong sumabad sa usapan at sagutin ito ng pabalang, ay pinigilan ko ang aking sarili. Matapos ang areglo at pirmahan ay nauna na akong lumabas ng walang paalam. Piko na ako at gusto kong magwala kaya paano pa ako magpaalam ng maayos. Hindi talaga ako makaka-get over sa matanda. Gusto kong makaganti dahil ramdam kong ito talaga ang pumatay sa aking asawang si Pasha. Ngunit makaraan ng ilang araw, bigla na lang nawala sa aming baryo ang matanda. Nagmisto lang haunted house ang kanilang bahay. Siguro ay kinuha ng kanyang anak.
Pati yung kanyang anak na nagreklamo para sa akin ay wala na din sa baryong iyon. Natakot marahil na baka matuluyan ko itong patayin. Nagpakatahimik na lang din ako. Unti-unting tinanggap ang buhay na mayroon ako. Hindi ko ginawa ang maghanap ng bagong asawa. Sa kapatid ko, doon na ako nakatira. Tinuring ko na ring anak ang kanyang mga anak. Hindi rin ako nagpapabaya sa mga bagay-bagay. At yung mga totoo kong anak ay hindi na ako kinilala. Ewan ko ba, talagang gano'n ang buhay kapag malayo ka sa mga anak mo. Hindi ka kikilalanin. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Iboy ng Leyte. Madalas kapag araw ng bagong taon, nagkakasama ang buong pamilya. Lalo na ng mga magulang. Ang nais na mga ito ay maging buo ang mga anak. Ngunit si Mira, hindi niya tunay na pangalan. Imbis na ang biyahe ay pauwing bahay ng mga magulang, ang nagiging destinasyon nito ay sa bahay ng nobyong itatago natin sa pangalang Dolan. Nako Dolan, siguradong hahanapin ako nito sa bahay. Nag-aalalang wika ng dalagang si Mira. Minsan lang ito langga. Hindi na lang ikaw magsasabi na sumama ka sa amin sa Visayas. Saad ng Ilonggohano na si Dolan. Edad 28 na ito. Ngunit siya pa lang ang unang naging nobya. Isang Bicolana si Mira. Kada taon ay bumibiyahe ito ng 16 na oras pauwi sa probinsya ng Bicol. Makasama lang ang kanyang buong pamilya. Unang beses na makipagrelasyon si Mira sa isang binata sa edad na 21. 18 pa lang siya noon nang may karelasyon na tomboy. Ngunit hindi rin umobra. Tumagal din iyon ng 7 buwan. Matapos ang ilang taon ay ito ulit siya. Susubukang makipagrelasyon sa isang tunay na lalaki. Mag-4 na buwan pa lang ang kanilang relasyon. Ngunit ramdam niyang tunay niyang mahal ang binata. Hanap lagi niya ang atensyon nito. Pakiramdam niya ay hindi buo ang kanyang araw kapag hindi niya ito nakikita. Pangako mo sa akin, sa susunod na bagong taon, sa amin ka na naman sasama para makilala ka rin ng mga magulang at mga kapatid ko. Saad ng dalaga. Oo naman, gusto ko rin yun langga. Sagot nito na may nakakalokong ngiti. Pagdating sa nasabing probinsya ay dismayado ang dalaga sa sobrang layo ng lugar ng nobyo. Isang buong araw, isang buong gabi. Tapos pagbaba ng barko, magpapahatid pa ng tricycle sa himpilan ng bus. Biyahe na naman ng 8 oras. Pagbaba ng bus, ay maglalakad pa ng 2 oras at kalahati bago marating ang nasabing sityo. Grabe naman pala itong inyo, Dolan. Napakalayo. Ginabi na tuloy tayo. Puna ng dalaga. Kaya nga minsan lang akong umuwi dito, Pangga. 5 taon na yata akong hindi nakauwi dito. Kwento ng nobyo. Pagod na ako, Pangga. Magdadalawang oras na tayong naglalakad. Ilang ilog na ba ang ating natawid? Pareklamo ng dalaga. Kunting lakad na lang, Pangga. Darating na tayo sa aming sityo. Wika pa ng binata. Gamit nila ang liwanag ang baon nitong flashlight. Habang naglalakad ay tila ramdam ni Mira
na tila may nakasunod sa kanila. Kaya napakapit siya sa balikat ng nobya. Hanggang sa marinig na nga nila ang babagsik na huni ng tiktik. Kalmado lang si Dulan na tila walang may narinig. Habang mahigpit na nakakapit ang dalaga sa braso ng nobyo, ay nanatili lang siyang nakiramdam sa kanyang paligid. Sakaling nasa tabi na pala niya ang aswang. Ngunit nakarating sila sa bahay ng pamilya ng binata na wala namang may gumalaw sa kanila. Kahit pa nasa harap na sila ng bahay nila Dulan ay ramdam pa rin ni Mira ang pananayo ng balahibo sa kanyang batok at mga kamay. "Nay, tay, arin ako," sigaw ni Dulan mula sa labas ng pintuan. Tahimik at wala ng ilaw. Maging ang mga kabahayan sa paligid ay tahimik na rin. Mag-aalas 8 pa lang iyon ng gabi. Ilang sandali pa ay dinig na nila ang langit-ngit ng sahig. Mga yapak iyon. At ilang sandali pa ay may pitik ng lighter kasabay ng liwanag ang maaninag mula sa loob. "Ayan na pangga. Gising na si nanay," wika ng binata. Kabado ang dalaga habang naghihintay na pagbuksan sila ng kung sino mula sa loob. Kumalansing ang kadena sa pintuan. Indikasyon na binubuksan na ito. Ilang sandali pa ay tuluyan na nga itong bumukas. Bumungad ang mukha ng mag-asawang pareho ng kulupot ang mukha. "Dulan, bunso. Sa wakas ay nagpuli ka na rin." Masayang wika ng ina. "Oo nga anak, may upod ka pala," punarin ng ama nito. "Marahay na banggi nanay, marahay na banggi tatay," magalang na wika ni Mira. "Magandang gabi daw po, nay. Tay, si Mira po, ang aking nobya." Pakilala kaagad ng binata. Ngunit ang mag-asawa habang tumitingin sa mukha ng dalaga, inaaninag ng mga ito ang angking kagandahan ni Mira gamit ang hawak na lampara. "Pasok na muna kayo anak. Alam mo naman na maraming umaaligid dito," wika ng ina. Umakyat din kaagad ng hagdan ang dalawa. "Meron nga nay. Hinatid pa kami dito sa bahay ni Pangga," wika ng binata sa ina. "May bagong yanggaw kasi dito, kaklase mo noon. Malapit na kaibigan mo pa nga," kwento pa ng ina. "Alin doon, nay?" kunot noong tanong ni Dulan. "Si Avi. Noon pa man, alam mo naman na tanyag na talaga na aswang ang lola niyan. Ang dinig ko nga sa mga tsismosa nating mga kapitbahay. Sa kanya ipinamana ang mutya ng aswang na hawak ng lola niya," kwento ng ina. Natahimik ang binata. Si Avi na matagal niyang kaibigan mula elementarya hanggang high school. Hindi lingid sa kanyang kaalaman na si Avi ay apo ng aswang. Subalit baliwala iyon sa kanya. Bakit naman niya kalayuan? Gayong napakabait ng dalaga sa kanya. Minsan ay tinutulungan siya nito sa mga aralin. Minsan ito pa nga ang kumokopya sa kanyang kwaderno dahil sadyang tamad talaga siya noon. Hanggang sa ito pa ang nagtapat kay Dulan na umiibig ito sa kanya. Ngunit hindi ito ang tipo ng babae na gusto ng binata. Kaya simula noon ay hindi na sila gaanong malapit. Oo nga at naroon pa rin ang pagkakaibigan nila. Ngunit hindi na kagaya ng dati. "May asawa na ba yun, nay?" tanong ng binata. "Nako, wala rin anak. Mag-isa yan sa kanyang buhay," sagot ng ina. Napatango ang binata habang nilalaro ang buhok ng nobya.
Kumain lang sila ng baong tinapay at natulog na rin dahil sa sobrang pagod. Dahil sa layo ng kanilang nilakbay, tinanghali sila ng gising kinabukasan dahil sa sobrang pagod. Pagkagising ay diretso ang mga ito sa balon. Nagkataon pa na naroon si Ave, ang sinasabing kaklase ni Dolan at bagong yanggaw na aswang sa lugar. Hindi pa kaagad ito nakilala ng binata dahil tila tumanda na ang mukha nito. Ngunit nang makita siya ng dalaga, ay biglang lumiwanag ang mukha nito. Dulan, ikaw ba yan? Tanong ng dalaga. Doon lang niya nakumpirma na si Avi na nga ito. Ikaw na pala yan, Avi. Kumusta ka na? Tanong ng binata. Ang mga mata ni Avi ay tila nakapagkit sa mukha ni Mira. Ayos lang ako. Ang ganda ng asawa mo. Wika pa nito. Hindi ko pa siya asawa, si Mira. Pero malapit na rin. Avi, ikaw? Tanong pa rin ng binata. Ngumiti lang ito sabay salok ng tubig gamit ang bitbit nitong balde. Hindi, Dulan. Kontento na akong mag-isa. Oo nga pala. Mamayang gabi punta kayo sa bahay ng nobya mo ha. Para naman may bisita rin ako sa bagong taon. Wala rin akong kasama. Kahit sandali lang makadalaw kayo sa bahay. Pakisuyo nito. Napatingin si Dolan sa nobya at ubili ito kung papayag ba sa hiling ng kaibigan. Pangga, ayos lang ba kung pupunta tayo sa kanila? Tanong ng binata. Ikaw, kung anong gusto mo, Pangga. Sagot ni Mira. Tumingin si Dulan kay Ave at tumango sabay ngiti. Sige Ave, bago mag-alas 12, asahan mong darating kami ni Mira sa bahay niyo. Sagot ng binata. Napakatamis ng ngiti ni Ave nang sabihin iyon ng binata. Ayun, maghahanda ako ng maraming espesyal na putahe. Masayang wika nito at nagpaalam ng umuwi. Sinundan ito ng tingin ni Dulan at Mira. Mahal, may napansin ka bang kakaiba sa kanya? Tanong ng binata. Ha? Parang wala naman. Sagot ng dalaga. Yun nga eh. Ang sabi ng nanay hindi raw normal ang mga galaw niya. Ngunit maayos naman at matinuring kausap. Saad ng binata. Tumahimik silang dalawa nang may dumating na mga kabaryo nila Dulan. Tampangiti pa ang mga ito nang makita siya. Nako, nakabisita rin sa wakas itong si Dulan sa ating baryo. Ilang taon ka bang hindi nakauwi, iho? Nakangiting tanong rin ni Mang Kardeng. 5 na yata, Mang Kardeng. Masyadong matagal na. Sagot niya. Oo, masyadong matagal na nga. Nakakagwapo talaga ang syudad ano. Ang gwapo mo na. Puna nito. Tipid ng ngiti ang sinukli ng binata sa mama. Hindi siya sanay sa mga papuri. Kaya si Mira na ang nagpapasalamat sa lalaki. Matapos nilang maligo sa balon ay umuwi rin kaagad sila. Handa na ang pagkain para sa kanila. At siniguro pa ng ina ni Dolan na mainit pa ayon ng kainin nila. Para hindi naman mawala ang gana nila sa pagkain. Anak, nandito ang ate Caridad mo. Sabik na sabik sanang makita ka kaya lang ay umalis na rin at nagmamadali. Papunta daw ng bayan para mamili ng lulutuin mamayang gabi. Saad ng ina nito. Hindi na po ba sila nagdadaos ng bagong taon? Kasama kayo ni Itay? Tanong ng binata habang abala sa pagkain. Dito nga,
Kaya nga namili ng mga lulutuing pasta at kung ano pa. Kakatayin daw ni Kuya Ido mo ang isang baboy na alaga niya. Pasalamat dahil buo ulit tayo ngayong bagong taon. Saad ng ina ni Dulan. Hindi nito sinabi na pupuslit lang sila ng nobya niyang si Mira bago mag-alas 12 ng gabi. Papunta sa kaibigan niya. Nangako kasi siya sa kaibigan na pupunta dahil nakisuyo ito. Naawa siya rito dahil mag-isang sasalubungin ang bagong taon. Isa pa ay, kaibigan talaga niya ito kahit pa noong bata pa lang. Kaya kung aswang man ito ay sigurado rin naman na hindi siya nito tatablahin. Naging mabuti siyang kaibigan kay Ave. Kaya siguro ay bigyang halaga din iyon ng dalaga. Pagkatapos nilang kumain ay ipinasyal ni Dulan ang nobya sa mga bahay ng kaanak. Gusto si Mira ng lahat ng mga kaanak ni Dulan. Maging ang mga pamangkin nito ay gustong-gusto na magpakarga sa dalaga. Dulan, nasa tamang edad ka naman. Magpakasal na lang kaya kayo ni Mira. Siguradong pagkagwapo at pagkagandang lahi ng magagawa ninyo. Wika iyon ng Kuya Ido ni Dulan. Hiyang-hiya naman ang dalaga at napayuko sa sinabi ng kuya ni Dulan. Malapit na kuya, kunting panahon na lang, saad ng binata. Kinurot ito ng nobya sa tagiliran. Inakbayan lamang ito ni Dulan at hinimas ang likod. Kinahaponan, abala ang lahat sa pagluluto ng paghahanda para sa hating gabi. Tumulong na rin si Mira at Dulan. Alas 9 ng gabi nang pumuslit si Dulan para puntahan ang bahay ni Ave. Kasama niya ang nobya. Nagtaka ang dalaga kung bakit kailangan pa na itago sa mga magulang nito. Pangga, bakit kailangan pa nating magtago kung aalis? Tanong ni Mira. Sigurado kasi na hindi papayag ang ina. Naniniwala kasi talaga sila na aswang si Ave. Wika ng binata. Baka totoo rin. Angil ng nobya. Matagal kong kaibigan yung tao, Pangga. Hindi naman kakitaan ng pagiging aswang yung tao. Mabait si Ave. Mamaya kapag magkasama mo siya ng matagal, malalaman mo na nagsasabi ako ng totoo. Wika ng binata. Hindi na nagsalita pa si Mira. Hinintay na niyang makarating sa bahay ng nasabing Ave. Nasa 6 hanggang 700 metro lang ang layo ng bahay nito mula sa kanila Dulan. Habang naglalakad sa pilapil na malayo sa kabahayan, ay maririnig din ang kabilaang paputok. Halatang papalapit na ang hating gabi at marami na ang naghahanda na salubungin ang bagong taon. Kahit naka-jacket ay ramdam pa rin ni Mira ang ginaw ng panahon na nanunuot sa buto. Tumigil si Dulan nang tumapat sa bahay ng dalaga. Nanatiling nakakapit si Mira sa braso ng nobyo. Napakatahimik ng bahay. Wala itong alaga, kahit anong hayop. Ilang sandali pa ay nangapit bahay na ang binata. Kaagad ding bumukas ang pintuan ng bahay. Dulan, nandito na pala kayo. Pasok kayo ni Mira. Masayang wika ng dalaga. Napakatamis ng ngiti nito. Pagkapasok nila sa loob ay tinarangka pabalik ni Ave ang pintuan ng bahay. Biglang sumama ang kutob ng binata. Sabay tingin sa kinandadong pinto. Isang lampara na sobrang panglaw ang sinag ang nasa gitna ng sahig nito. Wala ka palang handa, Ave. Ang mabuti pa, sumama ka sa amin sa bahay. Alok ng binata. Nako, ayos na ako sa inyo, Dulan. Kayo lang sapat na sa akin. Saad ng dalaga. Napakunot ang noo ni Dulan
sa sinabing iyon ng dalaga, habang si Mira ay napatingala sa kanya na nagtataka rin at napalunok pa ng laway. Bumunghalit ng tawa si Ave. Pagkatapos, unti-unti itong naging halimaw, kaya napaatras ang dalawa. Nakakatakot ang mga mahabang pangil nito at kuko. Maging ang mga kakilakilabot na pagkulubot ng balat at pagtubo ng mahabang balahibo nito. Ave, aswang ka nga. Niloko mo kami. Sambit ni Dulan. Mas lalong humalakhak ang dalaga. Salamat sa masarap na putahe ngayong bagong taon, Dolan. Wika nito at unti-unting humakbang palapit kay Mira. Hinarang ni Dulan ang kanyang katawan, ngunit napakalakas ni Ave. Hinila siya nito ng buong lakas, kaya natumba siya sa sahig na kawayan. Walang taka si Mira dahil nakadikit na siya sa dingding. Napakaliksi ng aswang kung kumilos. Kaagad nitong nilundag ang dibdib ni Mira at kinagat ang leeg. Sinipsip ang dugo hanggang sa mawala na ng hininga si Mira. Walang kung anong bagay na pwedeng ipalo si Dulan sa ulo ng aswang, kaya pinilit niya iyong hilahin palayo. Subalit napakatigas nito at nakadikit na ang pangil sa liig ng dalaga. Binitawan lang nito ang leeg ni Mira nang masigurong wala na itong buhay. Hayop ka, Ave. Nagtiwala ako na isa kang tunay na kaibigan. Iyon pala ay sobrang demonyo mo. Hayop ka. Galit na bulyaw ng binata. Hindi pa ako ganoon kalimaw, Dolan. Kasi hindi pa rin kita kayang patayin. Kasi hanggang ngayon, mahalaga ka pa rin sa akin. Kaya dapat magpasalamat ka sa akin. Kasi kontento lang ako dito sa katawan ng nobya mo. At huwag kang magkamali na ipagkalat ito sa iba. Alalahanin mo na marami kang pamangkin at kapatid at kaanak dito. Hindi ako mangingiming patayin sila sa oras na ikwento mo sa kanila ang lahat. Umuwi ka na. Bago pa magbago ang isipan ko at baka maisama pa kita sa nobya mo. Labas. Mariing wika nito. Abi, bakit ka naging ganyan? Nasaan na ang best friend ko na laging may pag-aalala sa akin? Tanong ng binata. Umalis ka na, Dolan. Wala na ang dating Avi na hinahanap mo. Halimaw na siya ngayon. Kaya sa pagbilang ko ng 10, dapat nabuksan mo na ang kandado. Dahil kung hindi, isasama na kita sa nobya mo. Pananakot nito, sabay bato sa kanya ng susi. Hindi magkanda ugaga ang binata sa pagbukas. Saktong nasa 8 pa lang ang bilang ng makababa na siya sa hagdan. Masakit ang loob, puno ng konsyensya kung bakit takot siyang mamatay. Sana sinamahan na lang niya ang kanyang nobya kaysa magtiis siya ng habang buhay dahil sa bangungot na ibinigay sa kanya ng kaibigan. Pagdating niyang ng bahay ay nagtaka ang buong pamilya kung bakit bigla itong nawala kasama ang nobya. Ang sagot nito ay inihatid ang nobya sa himpilan ng bus. Ngunit sinong maniniwala sa kanya nang ganoon lang kabilis? Subalit hindi na ito nagsalita pa. Lagi na lang itong nakatulala. Isang malaking trauma ang sinapit ng binata. At hanggang dito na lang po ang kwento ko, mga kaswang. Ako po pala si Albert, ang kaibigan ni Dolan. Isa sa mga pinagsabihan niya. At bago tayo magtapos, mga kaswang, ay konting shoutout lang muna. Shoutout kay Gerson Manungol from Liwagaw Island. Salamat, sir. Shoutout kay Karisme ang probinsyana ng Kuwait. Shoutout din kay Ilina Pingol
at pinapabati niya ang taga Pampanga. O sarap kumain dyan. Shoutout sa inyo taga Kapampangan. Shoutout kay Fairy Winkel ng Brunei. Yun lang po muna mga kaaswang at unti-untiin na lang natin na masi-shoutout ko rin kayong lahat. Salamat. Sa sobrang bilib natin sa ating sarili, nakakalimot na tayo na bawat hakbang na ating gagawin ay may kaakibat na resulta. Gaya ng isang kakilakilabot na karanasan ni Juancho. Akala niya kontrolado niya lahat. Kasi taglay niya ang anting-anting na pamana ng kanyang lolo. Anting-anting na kosang ibinigay ng diwata ng kalikasan. Dahil sa taglay niya iyon, lahat ng bagay na kanyang gagawin ay napapagaan. Ngunit nakalimot siyang may limitasyon ang lahat. Masyado na siyang naging bilib sa kanyang sarili. Kung anong gusto niya, lahat ay makukuha niya. Kahinaan ni Juancho ang mga magagandang babae. Ilang beses na rin siyang pinag-agawan ng babae. Dahil nabisto ng mga ito na iisa ang kanilang naging nobyo. Ilang mga kamay ng babae na rin ang nakasampal sa kanyang malabakal na kakapalan ng mukha. Pero sa halip na mahiya ay nagmamayabang pa ito. Ang hirap maging gwapo pag aagawan talaga ng mga chicks. Nakangising wika lang nito nang minsang masampal sa harap ng karamihan. Ngiting aso lang ito na walang pakialam sa mga intriga ng nasa kanyang paligid. Hanggang sa makilala niya si Mia, isang pampublikong teacher sa paaralan ng kanilang baryo. Unang kuha pa lang nito ng licensure examination ay nakapasa na kaagad. Kaya sa edad na 20 ay isa na itong certified guro. At nadestino ito sa baryo kung saan nakatira ang binatang si Juancho. Kilala ang pamilya ng binata sa lugar dahil manggagamot o albularyo ang ama at may malapad na lupain sa lugar. Marami silang trabahante at marami ring mga hayop. Katunayan ay may pastol sila ng baka na binebenta sa bayan para sa konsumong karne ng mga populasyon o komunidad roon. Unang nakita ni Juancho si Mia ay hindi na kaagad siya mapalagay. Tila biglang tuminaw ang kanyang pag-iisip. Lagi niya itong inaabangan sa daan hanggang sa kumuha ito ng upahang bahay sa mismong baryo. Mas may pagkakataon si Juancho na laging lumapit dito. Kahit minsan, pinagtataguan siya nito ay hindi siya sumuko. Dahil ramdam niyang totoong pag-ibig na ang kanyang naramdaman para sa dalaga. Ngunit ilang beses siyang nabasted nito. "Huwag ako, Juancho. Alam ko kung gaano ka kababaero. Alam mo, hindi ako naghahabol ng gwapo. Kahit pangit basta matino ayos na ako. Aanin ko naman ang gwapo kung sakit naman sa ulo." Seryosong wika ni Mia sa binata. Ngunit pinatunayan ni Juancho na patunayan ang pagbabago sa sarili. 2 taon siyang nangligaw rito. Sa tagal ng panliligaw na iyon ng binata, ay sa wakas, napaibig din at napasagot niya ng matamis na oo ang dalaga. Yun na yata ang pinakamaliwanag na parte ng kanyang buhay. Kaagad na iyong inalok ng kasal dahil napamahal at nakuha na rin ng binata ang tiwala ng dalaga, ay kaagad din itong pumayag. Namanhika ng pamilya ng binata sa pamilya ng dalaga. 6 na buwan ang mula sa pamamanhika ng binata ay kasal na ng mga ito. Hindi na makapaghintay si Juancho na maibahay ang nobya hanggang sa dumating na nga ang araw ng kanilang kasal.
Parehong nanumpa ang dalawa na haharapin ang buhay, anuman ang mga pagsubok at hamon ng buhay. Walang pagsidlan ang kaligayahang nadadarama ni Juancho. Napagtanto ni Juancho na kakaiba ang kaligayahan kapag pinaghirapang makuha ang isang bagay. Nagkaroon sila ng 2 anak makalipas ang 5 taon. Napakasipag din naman ni Juancho. Ang ikta-iktaryang lupain nila ay napapakinabangan lahat iyon. May produktong gulay, tubo, palay at mais. Naging masagana ang kanilang buhay. Inaalagaan rin ni Juancho ang anting-anting na bigay ng kanyang lolo. May katungod siyang ginagawa rito tuwing araw ng Martes at Biyernes. Wala rin naman siyang bisyo gaya ng alak at sigarilyo. Iyon nga lang, at kahinaan niyang babae. Subalit malaki na ang kanyang pagbabago buhat ng maikasal kay Mia. Naging matino na ito dahil alam rin niyang mawawala ang bisa ng anting-anting kapag nambababae siya. Sagradong naitali na siya sa kanyang asawa at bawal niya iyong dungisan. Kung hindi ay tuluyan ng mawala sa kanya ang nasabing anting-anting. Subok na niya itong gamitin dahil nang minsang napagkamalan siyang kalaban ng mga alagad ng batas ay pinaulanan siya ng bala. Ngunit isa man sa mga ito ay hindi tumama sa kanya. Maging ang mga nasabing alagad ng batas ay napahanga. Kita nila kung paano tila may kung anong enerhiya mula sa katawan ni Juancho ang pumipigil sa bala. At diretso na ang mga itong ihuhulog sa lupa. Kaya mas lalo pa yung inilagaan ni Juancho dahil subok na nito ang kanyang buhay. Isang umaga na walang pasok si Mia. Mahal, magpahinga ka naman kapag araw ng Sabado at Linggo para naman magkasama o magkabanding ka namin ng mga bata. Iyon lang din kasi ang mga araw na bakante ako. Wika ni Mia sa asawa. Isang umaga habang nagkakape sila. Naku mahal, kailangan ko pa rin pumunta sa sakahan. Kailangan kong ikutin ang mga pananim natin. Hayaan mo, hindi ako magtatagal. Mag-iikot lang ako saglit, tapos uuwi na kaagad. Malambing na wika nito kay Mia. Hindi talaga ako nagsisisi na ikaw ang naging asawa ko, mahal. Napakasipag at responsableng asawa at ama ng mga anak natin. Kaya mas lalo pa kitang mamahalin, Juancho. Ipaglaban kita sakaling may gustong umiksena sa pagitan ng ating pagsasama. Litanya ng babae. Salamat din, mahal. Kahit magkahalo minsan ang amoy lupa, putik at pawis, hindi ka nagre-reklamo at nag-iinarting tabihan ako. Nakakangising wika rin ni Juancho sa asawa. Sa loob ng 5 taong pagsasama nilang iyon, hindi naakalain ng mag-asawa na darating ang isang napakabigat na suliranin sa kanilang buhay. Nawala na sila ng oras sa isa't isa. Maging ang mga anak nila ay nasa lola na rin ang atensyon. Ang buong akala ni Mia ay abala lang talaga sa pagtatrabaho ang asawa. Kaya pinapabayaan niya lang itong laging ginagabi sa pag-uwi at halos diretso na ng tulog. Naging kampante si Mia dahil nakita niya namang naging matino itong asawa. Hindi niya inakalang mangyari ang mahumaling sa ibang babae ang kanyang asawa. Hindi ito pumasok sa kanyang isipan na pwede pa itong magloko muli. May nakilalang dilag si Juancho na bagong lipat, taga ibang probinsya. Kasama ang ina nitong nasa kalagitnaan ng edad at ang 2 pang mga nakababatang kapatid nito. Ang lupang nasa karatig ni Juancho ay pag-aari daw ng lolo ng dalaga, kung kaya't napadpad ito sa lugar. Una silang nagkakilala
nang minsang naabutan niya ang dalaga na nagtatanim ng gulay sa boundary ng lupain nila. "Ay, Miss Ganda, ang sipag ah," bati niya noon sa dalaga. Pasan pa niya noon ang pala na ginagamit sa paglilinis ng mga kahon ng palay. "Pera din po ito kapag naibenta na," malumanay na sagot ng dalaga sa kanya. Nang tumingala ito at napatitig sa kanya ay kakaibang kislap at reaksyon ng mukha ang kanyang nakikita. "Sabagay, bagong salta kayo rito, miss?" tanong pa ni Juancho dito. "Opo, kay lolo po itong lupain. Ako nga pala si Welo." Pakilala na kaagad nito. Napatingin si Juancho sa lumang bahay na pag-aari noon ng matandang si Gusting. Iyon malamang ang tinutukoy niyang lolo, dahil wala namang ibang kapitbahay iyon. Bigla rin itong hindi na naispatan pa ni Juancho. Sa isip niya ay baka kinuha ng anak dahil sobrang tanda na rin iyon. Nagpakilala na lang si Juancho sa dalaga. Nalibang siya sa pakikipag-usap dito. Hanggang sa niyaya na siya nitong magkape. Hindi na nakatanggi si Juancho nang magpumilit ito. Lingid sa kanyang kaalaman ay pamilyang aswang ang mga ito. Hindi lang basta aswang, dahil kaya ng mga ito ang mambarang at manggayuma. Mula noon ay napapadalas na sa bahay ng dalaga si Juancho. Taglay kasi nito ang kaamuhan at kakaibang alindog, ang isa sa kahinaan ni Juancho. Tila ramdam pa ni Juancho na may alitan sa pagitan ng mag-ina sa unang araw na nadayo siya sa bahay ng mga ito, at hindi niya alam kung bakit. Simula nang makahigop siya ng kape na timpla ng dalaga, ay tila ramdam niyang gusto niya lagi ang presensya nito. Tila hanap-hanap na niya ang timplang kape nito, hanggang umabot na sa punto na nawala na siya ng gana at oras sa kanyang asawa. Minsan gusto siya nitong makausap, ngunit marami siyang naging alibay. Hanggang sa may nakarating ang balita kay Mia na may kinababaliwang babae ang kanyang asawa. Kinompronta kaagad nito si Juancho, subalit mariing tumanggi ang asawa, hanggang sa mabuntis ni Juancho si Wilo. Nagkaproblema ang lalaki dahil gusto ng dalaga na ibahay na niya ito, na siyang hindi niya pwedeng gawin dahil may asawa siyang tao. Naglakas loob siyang kausapin ng asawa. Hindi siya mapalagay at gulong-gulo na rin siya dahil sa sinuong niyang problema. Nang malaman iyon ni Mia ay halos mawala siya sa kanyang katinuan. Parang gusto niyang patayin na lang si Juancho, at halos sasabog na siya sa galit ng mga sandaling iyon. "Anong kasalanan ko sa iyo, Juancho? Bakit mo nagawa sa akin ang ganitong bagay? Binuntis mo pa. Hindi mo man lang naisip ang kahihiyan." Umagol-gol ang Kinang at nakahalokip-kip sa gilid. Hindi nito alam kung ano ang maging desisyon. Ngunit naisip ni Mia na kapag hindi siya makipag-ayos sa asawa, baka piliin itong tumira sa babaeng kabit. Ayaw niya ring mangyari iyon dahil mawawala ng ama ang dalawa nilang anak, kaya nagdesisyon siya ng isang bagay. Masakit man iyon ay tatanggapin niya, alang-alang sa kanilang mga bata at para sa sinumpaan niyang habang buhay na pagsasama. Kahit pagkasama na ang kabit ay wala siyang magawa. Kahit pa alam niyang pagpestahan siya ng intriga ng kanyang mga kapwa-guro. Sino bang matinong babae ang papayag na dalawa ang babaeng ibabahay ng asawa? Subalit dahil sa pagmamahal at sa ngalan ng pagiging asawa, pikit mata niyang tatanggapin at patuloyin ang binuntis ng kanyang asawa sa kanilang pamamahay.
Patawad, mahal. Alam kong nasaktan kita. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang nagbago ang nararamdaman ko isang araw. Alam kong hindi sapat na dahilan iyon. Niloko pa rin kita. Umiiyak na litanya ni Wancho. Sobrang saya ni Willow nang sabihin ni Wancho na sa bahay na siya nito titira. Ngunit ilang araw lang ang lumipas. Simula nang tumira ang kapit ni Wancho sa kanilang bahay. Isang dilobyong nangyari sa kanilang buhay. Winasak ng kalikasan lahat ng produkto niya. Ang ikta-iktaryang palay na sana ay aanihin na ay nalubog sa baha dahil sa matinding pag-ulan na dala ng bagyo. Nawala ng bisa ang hawak niyang anting-anting. Nanlomo si Wancho. Alam niyang hindi lang nagkataon ang bagay na iyon. Alam niyang galit ang diwata ng kalikasan dahil sa kabwisit ang ginawa niya sa kanyang pamumuhay. Nagkabaon-baon sa utang si Wancho, ngunit nariyan pa rin ang kanyang asawa. Hindi siya pinabayaan. Minsan nahuhuli ni Mia ang kalaguyo ng kanyang asawa na ibinibigay niyang kwarto nito. Nakatagilid mula sa pintuan at nakaluhod sa harap ng altar nito na may nakasinding pulang kandila. May hawak itong damit ni Wancho habang nakapikit. Malinaw iyong nakita ni Mia mula sa maliit na butas ng dingding na amakan. Nagtaka si Mia kung para saan iyon, kaya tinanong niya ang ama tungkol sa kanyang nakita. Napag-alaman ni Mia na panggagayuma ang ginawa ng babae sa kanyang asawa. At hindi ordinaryo lang ang kalaguyo ni Wancho. Kaya nagsimula siyang mabahala, hindi lang sa kanyang asawa, kundi maging sa kanila ng dalawa niyang anak. Isang gabing kabilugan ng buwan, nagising na lamang si Wancho at ang asawa dahil sa alulong ng mga alaga nilang aso. Hindi rin nagtagal ay umiiyak na ang kanilang dalawang anak sa kwarto ng mga ito. Kaagad na bumangon ang mag-asawa para puntahan ang dalawang anak. Kaagad ang mga itong yumakap sa magulang. "Mama, Papa, monster si Tita Willow," wika ng panganay na anak, sabay turo sa maliit na butas ng amakan, habang nakapulupot ang kamay sa liig ng ama. Kaagad na ibinigay ni Wancho sa asawa ang anak at binuksan ang bintana para sana silipin dahil may tila huni ng kanilang alagang bibi ang naroon. Subalit laking gulat niya nang pagbukas niya ay bumungad ang isang halimaw na parang paniki ang muka. Pinagkakakalmot siya. At sobrang laki ng mga kalmot at sobrang lalim. Kamuntikan pa siyang mahila nito palabas. Mabuti na lang at mabilis siyang nakahawak sa gilid ng bintana. Kaagad niyang isinara iyon at siniguradong nakakandado. Wala man lang siyang magamit na anting-anting dahil nawalan ito ng bisa dahil sa ginawa niyang pambababae. Napahiyaw si Mia sa gulat at takot sa nakitang kakaibang nilalang na iyon. Nasabi niya sa sariling totoo ang aswang. Maging ang dalawang bata ay nag-iiyakan nang makita ang itsura ng napakapangit na nilalang. Narinig lahat iyon ng amang albularyo ni Wancho na kapitbahay lang nila. Kaagad itong bumaba ng kanilang bahay para puntahan sila. At nasa bakuran pa lang ito ay sinugod na kaagad ng aswang. Naglaban ang mga ito gamit ang kapangyarihan. Hindi makalapit ang aswang sa matanda dahil protektado ito ng kanyang anting-anting. May kapangyarihan rin ang aswang subalit hindi ito kasing lakas ng kapangyarihan na mayroon ng matanda, kaya bumagsak ito sa lupa. Doon nakakuha ng tiyempo ang ama ni Wancho na tagain ang aswang. Hinayaan niya iyong bumulagta sa bakuran at kinatok na ang bahay ng mag-asawa. Kinumusta ng matanda ang kanyang mga apo. Nang masigurong ayos ang mga ito, ay tsaka lang nakampante ang matanda. "Alis na ako, bukas pagsikat ang araw.
ay makikita niyo ang totoong mukha ng aswang na nakabulagta sa bakuran. Wika pa nito. Mabubuhay pa po ba ang aswang na yun, Tay? Hindi na anak. Pinakamalakas na kapangyarihan na ang ginamit ko. Kahit ano pang gagawin ng pamilya ng aswang na iyan ay wala nang pag-asang mabuhay pa iyan. Mas lalo na kapag maabutan ng sikat ng araw. Nako, maaag na siya ng paunti-unti. Litanya ng matanda. Kaagad na silang nagpaalam at nagpasalamat sa matanda. Bago ito umalis ay may inusal muna itong panalangin habang nakahawak sa ulo ng dalawang bata. Nakatulog din kaagad ang dalawa matapos gawin iyon ng kanyang biyanan. Kinabukasan, bumulagta ang katawan ng kalaguyo ni Juancho sa bakuran. Nagulat silang mag-asawa dahil ito ang nilalang na nataga ng ama ni Juancho, na isang napakamakapangyarihan na uri ng albularyo at antingero. Si Welo ang aswang, Juancho? Gulat na tanong ni Mia. Hindi kaagad nakaimik ang asawa. Nagulat rin si Juancho sa natuklasan. Maging ang kanyang paghanga sa babae ay kasamang nawala. Sabi ko na nga ba at iba ang katauhan ng babaeng ito. Una pa lang ay kakaibang enerhiya na ang nakabalot sa kanya. Paniguradong ginayuma ka rin nito. At dahil mahina ka ay nadali ka nito. Nawala tuloy ang angkin mong kakayahan. Litanya ng ama ni Juancho nang lumapit nito. Humingi ng tawad muli si Juancho sa asawa. Nangako itong hindi napapadala pa sa mga tuksong nakapaligid natin ay kamalasan sa kanilang buhay. Maswerte siya at matapos ng paghihirap ng kanilang dinaanan ay hindi siya tinalikuran ng asawa. Palagi itong nakasuporta at nakaalalay sa kanya. Kay Mia at sa kanilang mga anak, kumukuha ng lakas si Juancho na harapin ang mundo na puno ng bitak at pagsubok. At hanggang dito na lang po ang kwento. Time. Madaling pa ay nagising na si Minggoy upang mag-igib ng tubig na gagamitin ng asawa at anak sa paligo at gamit sa kusina. Kailangang maaga pa lang ay nasa sakahan na siya upang hindi mainit sa pag-aararo. Hindi pa siya makakaasa sa panganay na 8 taon. Kahit sa pag-iigib ay naaawa siyang pagbuhatin ito. Kailangan niyang magtudo sikap dahil 4 na ang anak niya. May 1 taong gulang pa siya. Paalis na siya papunta sa sakahan ng marinig ang pasaring ng kapitbahay na si Mang Esteban. Nagpaparinig na naman ito sa kanya dahil sa hindi kapanipaniwalang nakaraan nila na maging si Minggoy naman ay hindi inaasahan na ganoon ang mangyari sa kanila. Sige na anak ha, pakabait ka sa paaralan niyo. Gaya ng sinabi ko sa iyo lagi, talagang wag na wag mong ahasin ang kaibigan mo. Kapag pinakain ka nito sa palad, wag mo naman kagatin pati siko. Litanya ng matanda. Napailing na lamang si Minggoy. Alam niyang sa kanya lang naman naka-address ang pasaring na iyon. Hindi na talaga matapos-tapos ang galit ng kaibigan sa kanya. Naiintindihan din naman niya kung pwede nga lang na araw-araw niyang sisihin ang asawa sa ginawa nito. Pero kahit saktan pa niya ang asawa, ay hindi na magbabago na asawa niya ito sa harap ni Bathala at ng sangkatauhan. May kasalanan talaga siya at aminado siya sa sitwasyon. Masyado siyang naging kampante at hindi inasahan ang isang bagay. Kaya ang kanyang hangad na pagtulong na siyang sumira ng kanilang samahan.
Hindi na yata siya makalimot pa sa pangyayaring ito. Muli niyang binalikan ang naging umpisa ng lahat ng kanilang alitan. Magkasintahan sina Dolores at Esteban noong kanilang kapanahunan, habang sila naman ni Minggoy at Esteban ay mula pa kabataan ay sobrang matalik ng magkaibigan. Hindi lingid sa dalawa kung ano ang ligasya ng kanilang pamilya. Si Minggoy ay anak o angkan ng mga gabunan na aswang, habang si Esteban ay isang anak ng kinakatakutan na mambabarang sa lugar. Nakilala ni Esteban si Dolores dahil sa isang okasyon sa baryo ng Dalaga, kung saan ay isa itong Reyna Elena ng Flores de Mayo. Nagkataon noon na nagbabakasyon si Esteban sa nasabing lugar. Nabighani si Esteban sa taglay na kagandahan ng dalaga, kaya hindi na nito pinatagal at niligawan na ang dalaga. Nang maging magkasintahan na ang dalawa, ay madalas nang nagpupunta sa Esteban sa baryo ng nobya. Wala itong pakialam kung minsan ay ginagabi na siyang masyado sa pag-uwi. Hanggang sa maging si Minggoy na matalik niyang kaibigan, ay iniimbitahan niyang sumama sa bahay ng nobya. Advantage pa yata at iwas pagod at iwas hasol sa oras. Paano kasi ay sinasakay na lamang siya nito sa likod at nililipad sa ere upang mapaaga at mapabilis ang dating sa bahay ng nobya. Naipagkilala ni Esteban ang nobya sa matalik na kaibigan, at simula noon ay naging magkalapit na silang tatlo. Walang tampuhan ang magkarelasyon na hindi pinapagitnaan ng kaibigang si Minggoy. Paano kasi? Pareho ang mga itong matataas ang pride. Hindi rin alam ni Minggoy kung paano nagtagal ang relasyon ng mga ito sa away at bate. Iba malamang talaga ang hiwaga ng pag-iibig. Kapag may away ang dalawa ay si Minggoy ang laging nagsisilbing tagapag-abot ng mensahe upang magkaayos kaagad ang dalawa. Hinding-hindi niya kailanman siniraan ang kaibigan. Lagi pa niya itong pinagtatakpan. Hanggang sa umabot sa punto na lihim nang lumipat ang pagtingin at pag-ibig ni Dolores sa kaibigan ng nobyong si Minggoy. Kawawang magkaibigan, mukhang malalamatan dahil sa paiba-ibang feelings ng dalaga. Wala naman sanang plano si Minggoy na ahasin ang nobya ng kaibigan, dahil may babae rin siyang natitipuhan noon, si Esmeralda. At alam iyon ni Esteban. Ngunit napaglaruan yata sila ng tadhana, o sadyang si Dolores ang dapat sisihin sa lahat ng kaganapan. Mga alas 5 noon ng hapon. Alam ng babae na papasok na ng bahay ang mga magulang niya, dahil dinig mula sa bakuran ang mga boses na mga itong nag-uusap. At nagkataon na si Esteban ay nasa likod bahay. Kakapaalam lang dahil iihi ito. Kaagad na niyakap ni Dolores si Minggoy at hinalikan. At saktong papasok ang mga magulang nito. Anong kababuyan ito? Walang hiya kang lalaki ka. Binababoy mo ang anak ko sa mismong pamamahay ko. Galit na tanong ng ama ni Dolores. At binunot pa ang napakatalim na patalim sa kaluban nito na nakasukbit sa gilid ng balakang. Nataranta rin ang dalaga dahil hindi niya inasahan na magiging ganoon ang reaksyon ng kanyang ama. Agad niya itong nilapitan at hiniling na ibalik ang itak sa kaluban nito. Sandali papa, huwag niyong saktan si Minggoy. Mahal ko siya. Patayin niyo na lang po ako kung papatayin niyo rin ang lalaking mahal ko papa. Umiiyak na wika ni Dolores na yakap-yakap ang lalaki at ginawang harang ang sarili sa galit na ama.
Si Minggoy na kanina pa nagulat ay hindi pa rin makaahon sa pagiging shock. Sa 1,000,000 pag-iisip niya ay hindi minsan man sumagi sa isipan niya na matatrap siya sa ganoong sitwasyon. Nagmamagandang loob lang naman siya sa kaibigang si Esteban dahil napakalayo ng nilalakad nito pauwi tuwing gabi. Ayos lang na maglakad sila sa araw. Sa gabi lang dahil bukod sa kadaliman ng daan, ay may mga katulad niyang nilalang sa dilim na hindi minsan inaasahan namang aabuso. Subalit iba yata ang kahinatnan ng pagtulong niya rito. Anong nangyari? Anong ibig sabihin nito? Napamulagat ang matang tanong ni Esteban nang makitang yakap ni Dolores si Minggoy. Rinig rin niya mula sa labas ang sigaw ng nobya na mahal nito ang kanyang best friend. Mas lalong gumulo ang utak ni Minggoy nang makita ang reaksyon ng kaibigan. Subalit mabilis siyang tumayo upang humingi ng saklolo sa kaibigan. Esteban, tulungan mo naman ako. Hindi ko alam ito. Wala akong alam. Ayoko na. Naguluhan at hindi alam ni Minggoy ang kanyang maging reaksyon. Huwag mo kong ipagkaila, Minggoy. Kita nila Papa ang lahat. Huwag mong saktan ang damdamin ko. Umiiyak na wika ni Dolores. Traidor ka, Minggoy. Traidor kayo. Niloko niyo ako. Bulyaw ni Esteban sabay talikod. Wala nang nagawa pa si Minggoy. Tinalikuran na siya ni Esteban. Napipikot na siya ni Dolores. Wala man lang kahirap-hirap na napaikot ng dalaga ang lahat maging ang mga magulang nito. Dalhin mo ang mga magulang mo dahil kailangan niyong maikasal ni Dolores sa lalong madaling panahon. Utos ng ama ni Dolores. Nayari na si Minggoy. Kahit pa naman aswang silang pamilya ay mahilig ring sumunod ang kanyang mga magulang sa tradisyon ng mga ninuno. Kapag nakitang magkayakap at magkahalikan ay kailangan nang maikasal kaagad para iwas kahihiyan. Talagang sinamahan pa siya ng ama ni Dolores pauwi. Sukbit ang itak sa bewang. Sinisiguro nitong walang kawala ang binata sa kanyang dalaga. Gusto rin sana niyang pairalin ang pagiging aswang at bibiktimahin na lang ito. Ngunit siya pa rin naman ang pagdududahan at malalagot pa siya sa kanyang pamilya. Nagulat ang mga magulang ni Minggoy nang sabihin ng panauhin ang pakay nito. Akala ko ba sinasamahan mo lang ang kaibigan mong si Esteban? Bakit ikaw ang ikakasal? Minggoy, tapatin mo nga ako. Inahas mo yung kaibigan mo, ano? Sunod-sunod na mga katanungan ng kanyang ina na gustong bigyan ng paliwanag ng binatang aswang. Subalit ano naman ang mababala niya, gayong tuloy pa rin naman ang pamimikot ng babae. Alam rin naman niyang kahit magpaliwanag pa siya sa mga ito, ay pupersahin rin siya ng mga ito na maikasal sa babae. Pagkatapos ng kasal ay tumira pa sila sa bahay ng mga magulang ni Dolores. Nahihiya kasi si Minggoy na mag-cross ang landas nilang magkaibigan. Hanggang sa dinalaw siya isang beses ng kanyang ama at ina. Binalita nito na pinapatawag sila ng panganay na anak at gusto ng mga ito na doon na tumira sa puder ng panganay. Napatango na lamang si Minggoy. Sinabihan siya ng mga ito na sila na lang ni Dolores ang titira sa kanilang bahay. Dahil sayang din at may kalakihan rin iyon at matibay ang pagkakagawa. Mabuti pa nga siguro, Nay, Tay. Malaki-laki rin ang sakahan natin doon. Kaya yun na lang ang pagkakaabalahan ko. Wika nito. Mukhang naging masipag ka na ngayon, anak, ha? Puna ng ama nito. Siyempre, Tay.
Malapit nang lalabas ang magiging anak ko. Sagot dito ni Minggoy. Nako, ama ka na nga anak. Maiba ako anak. Alam mo bang ikakasal na sa susunod na linggo si Esteban, ang kaibigan mo? Natuwa si Minggoy nang marinig yon. Ibig sabihin ay nakamove on na ang kanyang best friend. Kasi siya, simula nang malaman niyang buntis ang asawang si Dolores, ay unti-unti na niyang niyayakap ang kanyang buhay. Wala rin naman siyang ipagsisi dahil bukod sa mahal siya ng asawa ay sobrang maalaga din ito sa kanya. Mabuti naman po. Kanino daw po ba ikakasal? Tanong niya rito. Kay Esmeralda anak, yung niligawan mo dati. Nang sabihin iyon ng kanyang ama ay biglang tumigil saglit ang ikot ng kanyang mundo. Bigla niyang naalala ang babaeng pangarap sana niyang makasama habang buhay. Tila kumirot ang kanyang puso nang marinig iyon. Naitanong niya sa kanyang sarili na ganoon din kaya yata ang naramdaman ng kanyang best friend nang sabihing magpapakasal silang dalawa ni Dolores. Marahil ay oo, at wala na siyang magagawa pa. Sinadya siguro na pakasalan iyon ni Esteban upang makaganti sa kanya. Matapos makapanganak ni Dolores, ay sa bahay na nga nila ni Minggoy tumira ito. Ilang buwan na rin iyong walang tao. Nakita niyang may nagbago sa lugar. May bagong tayo kasi na bahay sa tapat. Walang ideya noong una si Minggoy kung sino ang may-ari ng bahay. Hanggang sa makita niya si Esmeralda na lumabas dito. May maliit na umbok ang tiyan nito. Alam niyang nagdadalang tao ito at alam niya ring si Esteban ang maging ama nito dahil ito ang napangasawa ng dalagang mahal na mahal niya sana noon. Isang gabing biglang sinakita ng tiyan ang asawa ni Esteban. Walang ibang pinagdudahan si Esteban kundi ang kapitbahay na si Minggoy. Ang dating best friend na ngayon ay naging mortal na kalaban. Kaagad nitong sinugod ang harap ng bahay. Lumabas ka, Minggoy. Walang hiya ka talaga. Pati mag-ina ko ngayon aabusuhin mo pa. Nagising ang mag-asawa sa malakas na sigaw na iyon ng lalaki. Ano bang ingay iyan, Minggoy? Kunot noong tanong ni Dolores sa katabing asawa. Hayop kang aswang ka. Lumabas ka riyan. Sigaw pa nito. Nakuyom ang kamay ni Minggoy. Inakusahan siya nito na nang aaswang gayong hindi pa naman kabilugan ang buwan. Inamoy-amoy ni Minggoy ang paligid. May aswang nga. Mga abwak na uri ng aswang. Kaya binuksan niya ang bintana at tumungaw sa tapat. Nasa bintana rin pala nila ito. Magsaboy ka ng asin sa inyong bakuran, Esteban. Tunawin mo rin sa iyong dila ang butil ng asin at ipurmang krus sa tiyan ng iyong asawa. Huwag ako ang pag-initan mo. Alam mong hindi pa namin panahon ngayon. Litanya ni Minggoy. Ngunit bigla na lamang siyang pinagsarahan ng pabagsak ng bintana nito. Abay, bastos to ha. Angil ni Minggoy. Sabay sara na rin ng kanyang bintana. Pagbalik ni Minggoy sa higaan ay kaagad siyang sinumbatan ng asawa. Ano yung narinig ko, Minggoy? Pinagbintangan kang aswang ni Esteban tapos inamin mo iyon? Gulat na tanong ng asawang si Dolores. Dahil totoo na isa akong aswang, Dolores. Isa akong gabunan. Pero hindi ako abusado. Pinangangalagaan ko ang ating pamilya at kapakanan ninyong mag-ina. Buo ang loob na pag-amin ni Minggoy sa asawa. Natigilan si Dolores sa sinabi nito. Pakiramdam niya ay nagbibiro lang ang asawa. Hindi naman kasi makikita ang pagiging aswang nito.
taon na silang nagsama. Kailan ba nangyari na naging aswang ito? Mga katanungan sa utak ni Dolores. Hanggang sa isang beses ay sobrang putla na ng anak ni Minggoy na mag-iisang taon na sa susunod na buwan. Naliligo na rin ito sa malamig na pawis. Hindi mapigilan ni Minggoy ang magalit ng sobra. Alam niya kung sino ang pwedeng gumawa noon. Ang dating best friend niya na mambabarang. Galit na galit si Minggoy na lumabas ng bahay. Sinugod nito ang dating kaibigan at gustong palabasin. Malalim na ang gabi at nag-iingay pa rin ang mga ito. Bakit sa akin mo inaakusa? Baka ikaw lang din ang gumawa niyan sa anak mo dahil isa kang aswang. Sigaw ni Esteban. Pabalik ng akusahan siya ni Minggoy. Huwag mo nang ipagkaila, Esteban. Akala mo naman ay napakalinis mo. Iisa ka ring mambabarang. Galit na sigaw ni Minggoy. Nagising ang mga magulang ni Esteban dahil sa bangayan ng dalawa kahit nasa kalaliman ng gabi. Kayong dalawa, hindi na ba talaga kayo magkakabati-bati? Kalagitnaan na ng gabi, nagsusumbatan kayo. Ayusin niyo yan. Sigaw ng tatay ni Esteban. Tay, sino naman ang hindi magagalit? Akusahan ng kasalanan na hindi naman totoo. Ayan o, manananggal sa bubong nila. Sabay turo ng nilalang sa bubong nila Minggoy. Pahiya ka na ba? Kala ko ba ay matalas ang pandaman yung mga aswang? Masyado ka na bang nabulagan dahil sa inggit mo sa akin? Tanong ni Esteban kay Minggoy. Inggit? Ano namang kakainggitan ko sa'yo? Naging mayaman ka ba sa pagiging mambabarang mo? Tanong pa ni Minggoy. Ngunit tinalikuran na ang kaharap. Tinalon niya ang manananggal na nasa itaas ng bubong na siyang dahilan ng dinaramdam ng anak. Lilipad na sana ito ngunit nahawakan ni Minggoy ang pakpak nito. Kaagad na hinuli ng lalaki ang mahaba ngunit magulo nitong buhok. Sa galit ni Minggoy ay inikot-ikot niya sa ere at buong lakas na binato sa kanyang bakuran. Bumulusok ito at nalukot sa ilalim ng punong gemelena o yung paper tray. Bago pa man tumalon si Minggoy ay mabilis na itong tumakas, kaya hinayaan na lang din niya ito. Natahimik na ang kanyang anak sa loob. Ibig sabihin ay maayos na ito at wala nang bumabagabag pa sa mahimping nitong pagkakatulog. Napailing na lamang si Minggoy. Wala na talaga pang pag-asang na maibalik ang dati nilang magandang pagsasama ng best friend niya. At wala na siya magagawa pa. Nangyari na ang nangyari. Tanggap na niya na si Dolores na ang magiging kasama niya habang buhay. Ang magiging ama ng marami pa nilang bubuuin na anak. At marami pa silang mga sandali na dapat sulitin sa isa't isa. Dahil sila ang itinadhana, kahit pa sa maling paraan ito nagumpisa. Yun nga lang, at lahat ng insecurities ay nasa katawan na ng kanyang kaibigan na si Esteban. Wala na itong tiwala kahit sino at siguro ay kasama siya. Hindi rin naman niya masisisi ito. Pero kung hindi lang talaga darating ang panahon na hindi na sila magkakasundo pang muli, mas mainam na si Minggoy na mismo ang iiwas upang wala ng gulo pa. Kahit alam niya sa kanyang sarili na wala siyang nagawang mali, mahirap pa rin sa isang taong hindi matanggap ang biglaang pagbabago ng kani-kanilang kapalaran. Hihintayin na lang niyang darating ang araw na kaya na nitong tanggapin ang nakaraan at mag-focus na lang kung ano ang magiging bukas. Pansamantalang, lagyan mo na ni Minggoy ng mataas na pader ang pagitan nila. Magkunwari siyang pipi at bingi
sa pang-iinsulto nito. Hindi na siya papatol kailanman.